Kasama po talaga yung music. Sasayaw na sana ako eh. Opening prayer. Tayo po ay manalangin. Diyos na dakila at makapangyarihan, maraming salamat po sa gabing ito na kami ay muling mag-aaral upang patuloy na madagdagan ang karunungan sa amin para ito ang magamit namin lalo na po sa paglilingkod. Maging epektibo kaming kamanggagawa na kung saan maging daluyan kami ng kagalingan, ng kaalaman at ng kaayusan. Isang napakagandang pag-aaral ang aming pong gagawin, Panginoon, sa pangunguna ni Dr. Tesa, na ito ay tumutukoy sa mental illness ng mga bata at ng mga kabataan. Napapanahon po ito, Panginoon, at kinakailangan ang patuloy na paggabay, ang patuloy na pangangalaga, lalo na sa iyong mga anak. Kaya sa pamagitan ng aming pong training sa mental health, tulungan niyo po kami na bilang iyong mga lingkod ay maging epektibo sa gawaing ito. Kaya hawakan niyo po kami at samahan upang sa ganon mabuksan ang aming puso't isipan at ang mga aral na ito ang siyang maging gabay upang maging instrumento kami ng iyong pag-ibig kung saan sila'y aming matulungan. Samahan niyo po ang bawat isa, Panginoon, maging pagpapala ang pag-aaral na ito para sa amin at ang pagpapalang ito'y dumaloy sa amin, lalo na po sa iyong mga anak na nangangailangan ng iyong pagkalinga. Nawa po, Panginoon, ang lahat na itong gawain ay hindi lang para sa amin, kundi makita namin ang kahalagahan ng pagsasapamuhay ng iyong misyon. Yung ipinagpapatuloy ang mga sinimulang gawain ng aming Panginoong Hesus na ipinagkatiwala sa amin. Nawa po, huwag naming hayaan na hindi ito maisakatuparan, kundi lalo pa naming ipagpatuloy. Kaya maraming salamat po sa pagkakataong ito na ibinigay ninyo. Itinataas po namin ang gawaing ito sa pangalan ng aming Diyos na makapangyarihan sa pamagitan ng inyong anak na si Jesus, ng aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat po, Pastor Gail, sa inyong opening prayer. Ngayon po ay pasalamatan na natin si Ma'am Tesa sa kanyang commitment dito sa ating trainers training. Sabi nga, ito na po yung ating last two of the modular series po ng ating training. So after this one, we have the last series po, yun yung for December 3. Kaya, Ma'am Tesa, for this topic, the hall is yours. Magandang gabi po sa ating lahat. Okay lang po na naka-off ang camera kasi yung signal po natin ay hindi masyadong maganda. Okay, so umpisahan na po natin. Ang topic po natin for this evening ay mental disorders or illnesses in childhood and adolescence. Before we proceed to the mental disorders, there are certain things to remember about child development.
May I just remind everyone po, kung may questions kayo, pakilagay na lang po sa chat. So, ang magfa-facilitate po ng question and answer natin ay madali pong makikita mamaya yung mga questions. And aside from that po, i-off ko muna ang aking audio. Hindi ko po kayo madidinig sakaling salita kayo, kaya paki-chat na lang po. Meron po kasing kinalaman to sa ating technicality, kaya mic po muna ang i-on ko para mas malinaw ang recording. Okay, so things to remember during child development. The first one is infants and young children are affected adversely when significant stresses threaten their family and caregiving environments. Ibig sabihin, kapag may nangyayaring hindi maayos, kapag nagkakaroon ng stress sa environment ng isang bata, sa family man o dun sa mga nag-aalaga sa kanya, dun sa immediate environment niya, nararamdaman yun ng mga bata at nagkakaroon niya ng epekto sa kanyang development. Number 2, development is a highly interactive process. Ibig sabihin, hindi lang yung bata ang nagde-develop on his or her own, na andyan din po ang mga magulang, na andyan yung other people significant, for example, lalo na sa mga Filipino families, mga lolo and lola, mga tito, tita, ninong, ninang, kahit mga kapitbahay, no? Kasama yan sa interaction na nagaganap sa development ng isang bata. So, hindi po genes lamang ang nagsispell ng development ng isang bata. But of course, merong mga nasispell out ng genes lang, like height, like eye color, like hair color. Yan po, mga determined yan by genes. But other things, lalo na yung may kinalaman psychosocially, ibig sabihin po ng psychosocially, things that exist within the individual, yung mga psychological like thoughts, reactions, perceptions, yan, saka yung social interactions, hindi po yan determined ng genes. Pwede tayong predisposed to act in certain ways, pero hindi po siya 100% determined by the genes. Number 3, while attachments to their parents are primary, young children can also benefit significantly from relationships with other responsive caregivers, both within and outside the family. So unang-una, naandyan ang parents na nakaka-influence sa bata. Pero significant din po, napakalaking epekto rin yung mga mag-aalaga sa kanya from age 0 until kung anong age pa yan. Kahit na maging adolescence, kung 18 or 19 siya, significant po ang kanya mga kaka-encounter. Lalo na yung mga yaya or mga kasambahay na magpapalaki sa kanya, lalo na kapag wala ang kanyang mga magulang. And then the next thing to remember is a great deal of brain architecture is shaped during the first 3 years after birth. So, but the window of opportunity for its development does not close on a child's third birthday. So, ibig sabihin, napakaraming brain development ang nangyayari sa first 3 years ng bata. Pero hindi doon nagsastop yung development ng brain. May paunti-unti pang nangyayari dyan habang siya ay tumatanda. Tulad po nung nabanggit ko sa inyo the other time na until age 21 ay hindi buo or matured yung part ng brain na responsible for effective decision making. So until age 21, hindi po buo yun sa loob ng brain ng isang bata yung structure responsible for effective decision making. So only proves na nag-continue pa rin, nag-grow ang brain structure hanggang ang bata ay tumanda na. Okay. So severe neglect appears to be at least as great as a threat to health and development as physical abuse, possibly even greater. So narinig po natin mga bata na aabuso, no? Physically abused, yung mga nabubugbog ng kung sino man, lalo na ng mga magulang. Pero hindi po yun ang pinaka-delikado o pinaka-threat sa kanilang health and development. Ang isang napakalaking threat sa development ng isang bata ay neglect. Yun, napapabayaan siya, either physically, emotionally, or mentally. As I will tell you a story later, pag dumating na po tayo sa mga mental illnesses, severe effect ng neglect sa development.
Next po ay young children who have been exposed to adversity or violence do not invariably develop stress-related disorders or grow up to be violent adults. So kasunod po ito nung una ko nabanggit na about neglect, no? In the same way na pwede siyang mapariwara dahil na-neglect siya, hindi din naman lahat na nakaka-experience ng neglect or ng adversity or ng violence ay lumalaki na violente. Pwede pa rin pong ma-change yung course and development niya. It really depends kung anong support meron ang bata, anong support ang makukuha niya after ma-experience itong mga adversity nito o mga violent experiences. This is the 7th thing to remember. There are only 8, no? Anyway, you will have a copy so you can go back to this from time to time. Simply removing a child. Ito, siguro marami sa atin ang guilty dito. Simply removing a child from a dangerous environment will not automatically reverse the negative impacts of that experience. So, let's think of a dangerous environment. Ano yung dangerous environment na may isip natin na pwedeng kalakihan ng isang bata? Ito isang true story to. Meron akong nakilala when she was 4 or 5 years old. Lumaki po siya sa isang place na, let's just say, maagang na-expose yung mga bata sa porn. Maagang na-exposed sa porn in so much so that ginagawa nila yung masturbation in public habang sa harap or when playing kasama ng mga playmates nila. They touch themselves, okay, kasi they see this kung saan naman nila nakita, kung live man yun na nakita nila, kasi that time di pa naman usong internet. So they do this, they masturbate, and then they begin touching other children. So that is a dangerous environment. At alam niyo naman po ang exposure sa porn, no? It pwedeng madala niyan ang bata sa early sexual experiences, pwedeng magkaroon ng hindi magandang healthy view ang isang bata tungkol sa sex kapag na-expose siya sa porn. So this is a dangerous environment, being exposed to porn at an early age. So ang sabi dito sa mga things to remember natin, pag inalis mo yung bata sa dangerous environment na yun, hindi automatic na mare-reverse yung negative impact ng experience na yun. Remember, the brain of a child is like a sponge. So kung kahit man lang dumaan lang yan for a time sa kanya, na-experience pa rin niya at may impact pa rin yun sa kanyang development. So hindi lang natin iaalis yung bata sa isang environment para maalis yung negative impact, but we will do something about that dangerous environment and about that effect, the effect of that environment doon sa bata. So, wag tayong pakakampante, wala na siya sa environment na yon. Wala nang epekto sa kanya yon. The effect lingers. So, we have to do something about the child. For the world at large, we have to do something about dangerous environments, hindi po ba? Ito naman po ay kapit kamay nating gagawin. But again, we start with what we can control. So kung anak natin yon or kakilala natin, we do something about the negative effects of that experience. The last thing to remember about child development, resilience development requires relationships. So hindi ka resilient kasi ikaw ay napaka-individualistic, napaka-independent. Resilience does not come as part of independence. It comes as a part of being in relationships or in a community. So napapatatag ka kasi ikaw ay merong isang community na nagsusuporta sa iyo, meron kang mga pinapahalagang mga values, and naniniwala ka na may support kang makukuha no matter what. So these are essential things to remember about child development. Now, bakit ko kailangang i-remind ito muna sa inyo before we go into mental illnesses? Simply because we subscribe to this paradigm kasi, the illness-wellness continuum. Let's wait. Yan. Itong sinasabi sa illness-wellness continuum, isang buong pagkatao, no? Sinasabi dito at
certain point na andyan tayo sa neutral, nandiyan sa gitna. Nakikita niyo po ba? Yung white space sa gitna, ayan, neutral point it says. Sabi sa neutral point, no discernible illness or no discernible wellness. So it's, well, not really as good as tabula rasa, no? Pero ang sinasabi lang dito ay we can benefit from education. Yan. At kapag tayo ay na-educate, magiging mas aware tayo sa mga nangyayari sa buhay. And then, kapag tayo naging mas aware, that will entail more education about things happening within ourselves. And that will contribute to growth. So, ang isang tao, dahil siya ay nagde-develop, ay parte nitong wellness paradigm nito. Ngayon, dahil sa development na yan at dahil sa dami ng tao, dahil development is an interactive process, may mga times na hindi lahat ng na-experience ng tao ay kaaya-aya. So nagkakaroon siya ng mga stresses, ng anxiety, hanggang sa mauwi yun sa anxiety disorder na tulad ng una natin na pag-usapan. But before mauwi yun, makaka-encounter muna ang bawat isa sa atin ng mga signs, and then yung mga signs na yan, makukumpulan, magiging symptoms, hanggang sa maging total illness na siya, okay? And then hanggang sa premature death ang kanyang kauwian. Okay, so that is the illness continuum. At dito naman po sa kabilang ito ay ang, wellness continuum. Wait. So the important thing to remember about child development, all those 8 things that I said, naapektuhan po natin ng bata in many ways. We can think possible. So we need to support the child para mapunta siya sa wellness continuum, or else dito po siya mapupunta sa illness continuum. If we neglect or if we do not acknowledge how important our presence is to the child, then tendency is dito siya mapupunta. Lalo na, as you will see in a few minutes, meron mga bata predisposed to illness. Dahil may mga biological factors yan, may mga genetic factors yan. Now, we can only do so much. Okay? But nevertheless, we can still support that child para hindi siya sobrang ma-push towards the left, towards premature death. Okay? Many things that we can do para hindi mapunta sa red zone na to. Okay? So this is a preventative model. So we are doing this for awareness and education purposes so that we can support each other towards growth and towards high-level wellness. So this is the importance of the series that you're holding, the mental wellness, and this is also the importance of discussing the things to remember about child development. So let's move forward. I think this is the first slide about mental disorders. These are the common mental disorders in children and adolescents. Yan. There are anxiety disorders, na-discuss na natin yan. There's the post-traumatic stress disorder, the disruptive, impulse control and conduct disorders, the neurodevelopmental disorders, depressive disorders, bipolar, eating and feeding disorders, obsessive compulsive disorders, schizophrenia spectrum and other psychotic disorders, and somatic symptom and related disorders. At this point, may I ask, alin po dito ang medyo familiar kayo pagdating sa bata? You can unmute if you want to answer. Sa pagkain po, Doc. Yes, sa pagkain, no? So, eating and feeding disorders. Other things na medyo familiar. Yung pagiging impulsive control conduct disorder. Disruptive, impulsive control. Impulsive control. Lalo na kapag nagtuturo ka sa mga bata. Yes.
po yung Correct. Okay. Other neurodevelopmental things? kasi karanasan po namin ito. Pero hindi siya disorder eh. Neurodevelopmental. Okay. And then, ano Miss Hannah, sabi mo hindi disorder? Hindi po siya, as for me po, hindi naman. Kasi parang dinaanan po namin itong stage na to kasi nag-undergo yung anak ko ng child developmental. Dahil parang ganon. Pero ang sabi po ng doktor, it's not disorder. Pero ano po, in-advise kami to undergo. Okay. Okay. Sige. Tapos meron nag-chat sa atin, post-traumatic, no? Stress disorder. Okay, so let's get to know a little bit more about these disorders. Let's proceed. The first one is anxiety. So, unlike adults, yung mga bata, hindi nila usually nare-realize na intense or abnormal yung nararamdaman nilang anxiety. So sila, it can be difficult for a child to know that something is wrong. So anxiety disorders, however, are very, very common, a common problem in childhood. So isa sa 10 bata o adolescents ay merong anxiety disorder. Pero yun na nga, hindi nila alam na gano'n na ka-intense or abnormal na yung nararamdaman nilang anxiety. Kasi hindi pa nila, let's face it, hindi pa buo yung vocabulary nila, hindi pa sila masyadong descriptive of their emotions. So they really don't realize how intense or abnormal their feelings of anxiety are or have become. So anong causes ng anxiety disorder? It can be biological. So, yung mga neurotransmitters, you remember the video that I showed you last time? Neurotransmitters like dopamine, may kinalaman doon yon, no? So, kapag sobrang kaunti ang dopamine, that can be a cause of anxiety, or may sobrang dami naman, it can be a cause of anxiety. The cause can also be environmental, like family factors or trauma. Siyempre, kapag na-trauma ka na, tulad ng naka-encounter ka na ng flash flood, di ba? Mahirap malimutan ng mga bata ayon. Just like this week, no, after nitong typhoon Ulysses, nag-uusap kami ng kapatid ko. Yung kapatid ko ay 36 years old na. Pero hindi niya malimutan yung time na stranded kami sa Bae, Laguna, nung sobrang lakas ng bagyo noon, bumaha bigla galing sa bundok sa doon sa may bandang Bae, or ewan ko kung anong place exactly yon. Tapos na-stranded yung sasakyan doon, hindi makaalis. We had to ask help. Pumara kami ng sasakyan para makarating kami doon sa bayan ng Bae, sa tapat ng simbahan. Doon, nagstay kami doon sa may Minute Burger na hanggang tuhod yung baha. Alam niyo po, it happened 20 years ago. But until now, fresh na fresh pa rin sa isip niya. Sabi niya pa, ate, tulala nga ako doon eh. Nakaka-trauma talaga yung mga ganon. So, imagine, walang nangyaring masama sa amin, but the mere fact na madilim, malakas ang ulan, we were stalled in an unfamiliar place, was enough to trigger the trauma in him. And hindi agad ganon kadaling mawala yun. There are symptoms of anxiety disorders. There are physical and there are emotional symptoms. These are for children, ha. Hindi siya ganun kakaiba sa mga matatanda, no? Na ganito rin ang mga pinagdadaanan halos ng mga matatanda. Like, except for some. So these are the symptoms you may read through. Samples of physical: rapid heart rate, quick breathing, muscle aches, shaking, dizziness, tingling, sweating, fatigue. Sa emotional naman, ongoing worries, a need for everything to be perfect kasi ayaw mo nang pumalpak eh. So dapat perfect na ngayon, dapat maayos ang lahat. Okay, maayos ang gulong, maayos ang brakes, dapat meron tayong weather report.
hour by hour para hindi mangyari ulit. So, a need for everything to be perfect. Constant thoughts and fears about that thing happening again. Reluctance or refusal to go to school. You know, habang ginagawa ko po itong talk na to ngayon on mental disorders in childhood and adolescence, na iisip ko, mayroon para ako mga trauma na pinagdaanan ng bata ako, no? Like this one, reluctance or refusal to go to school. So, at one point, nung kalilipat lang namin ng San Pedro, Laguna, bago ako sa school, ayokong pumunta talaga. Kasi, unang-una, mahiyain akong bata or hindi ko alam kung paano makipag-relate sa ibang tao. And then, bago na naman ang mga pakikisamahan, bagong teacher, bagong estudyante. So, I really didn't want to go to school. So, merong hinire na maghahatid sa akin ang mami ko. Alam niyo kung anong ginawa ko? Hindi ko tinuro sa kanya yung school. Niligaw-ligaw ko siya. Kasi ayokong pumunta ng school. Hanggang sa umuwi na lang kami. At syempre, kinagabihan, ako ay pinagalitan ng nanay ko. So, these are many things that can happen to any children. Sometimes we think they're just excuses not to do something. But deep inside, there are many things that they cannot just readily tell you. So, mahirap, kailangan natin ng mga facilitative responses. We should know how to deal with silence. We should know how to deal with tantrums also. Okay, you give them time. There are responses such as, for example, ang bata ay nananahimik lang, pero may tinatanong ka sa kanya and you're waiting for an answer. You can say this, kailangan mo pa ba ng konting oras para mag-isip? Pero yung tone mo, it should be empathic. Huwag yung tipong, kailangan pa ba ng oras? Kailangan pa ng oras, ha? So, hindi ganun kasi hindi rin siya sasagot, hindi ba? So, kailangan yung emotions natin ay halos kapantay ng emotions niya para mag-gets niya na naiintindihan natin siya. Okay. Facilitative responses can also be like, just like what we do in Ateneo Wellness Center before, meron dito mga special children na one-on-one namin. No? There are autistic children. Yung mga autistic, hindi mo talaga agad-agad sila mapapasok or makakapag-open ng conversation. Hindi mo talaga magagawa yan. So what you can do also, and this is very practical, you can also do this with your children or anyone na hindi mo makausap agad-agad kasi may pinagdadaanan siya at natatraffic pa. You can do this, okay? Find an entry point. So for example, nakaupo lang kayo dyan, no? Naghihintay kayo magsalita, sino una magsasalita. Tapos nakita niyo siya, nag-twirl ng pen niya, ganyan. Okay? Sabayan mo. So get your pen at maganon ka rin. Gayahin mo lang kung anong ginagawa niya. And sooner or later, you will get the attention of that child. Because that's what happened when I successfully talked to one of the children with autism disorder. So siya, ang ginagawa niya, meron siyang car, may matchbox siya, na ginaganon, minumove, ganyan. So ang ginawa ko, kumuha din ako ng car. Mamaya-maya, kinuha na niya yung kamay ko, tapos naglaro na kami pareho. So you look for entry points in your children, in adolescents, para makausap mo sila. So they cannot, you cannot expect them to be verbal all the time. Okay, so they manifest their behaviors by clinging to you. Hindi sila makahiwalay sa'yo, palagi nilang lalapit sa'yo, lagay na lang nasa palda mo. You've heard that, di ba? O, nasa palda na naman ng nanay niya. It's because they need reassurance. Meron silang kailangan na emotional support na maramdaman. They can also show it by having the inability to concentrate or ito kadalasan ang way ng mga bata, irritable. Yung parang galit sa mundo. Yan ang mapapansin natin sa kanila. Sometimes they have trouble sleeping and then they will have inability to relax. Yan ang mga symptoms ng mga bata na may anxiety disorders. So how do you help your child? The intervention is the next part. When your child is experiencing anxiety disorders, now seek help for your child. The first sign of excessive worrying,
para hindi na lumaki yung aalalahanin mo at saka hindi to ma-develop sa anxiety disorder. So anxieties pa lang, halimbawa sobra-sobra na siya na-apektuhan ng anxieties niya, sobra-sobra na siya nag-worry, seek help at once. So if he is part of a school, then coordinate with the guidance counselor, and the guidance counselor will be very happy to help you out. So, makikipag-collaborate kayo sa kanya, ano yung mga napapansin yung behavior sa loob ng bahay. And the guidance counselor naman will also check with the teachers ano yung mga napapansin nilang behaviors ng bata. So then you will compare notes, the guidance counselor will compare these notes and come up with an intervention para mabawasan ang pag-worry ng mga bata. So kailangan talaga dito ay observations talaga. Then, you have to stay calm. Alam nyo, ang emotions ay contagious. May mararamdaman niyo yan, no? Kapag pumasok ka sa isang room, tapos, ang bigat ng pakiramdam, tingnan mo yung mga tao doon. Sila ba ay nakasimangot lahat o may wino-worry? Because the tendency is, or the could be that, kaya mabigat ang pakiramdam mo, yung mga tao sa loob ng room ay medyo malungkot, may mga inaalala, and kahit hindi nila sabihin ay nararamdaman yun. That's how contagious feelings are. So ngayon, ang bata na anxious na, kapag sinabayan mo pa ng anxiety mo, ay, nako, patay na tayo dyan. Okay, 1 plus 1 ay 100 na yan. Dahil ganun mag-multiply ang anxiety, ang worry, lalo na ang nervousness. Okay, so ikaw mismo, try to stay calm if your child is experiencing anxiety already. So your child looks up to you. Minomodel niya ang inyong mga behavior. Kahit gusto niya or hindi, kayo ang pinakamalapit na model ng kanyang behaviors. And then, what else can you do? Avoid a lot of reassurance, and instead, teaching your child how to problem solve and reassure him or herself. Okay. Ano ang ibig sabihin na avoid a lot of reassurance? A reassurance can be something like, okay lang yan, masosolve din ang mga bagay-bagay. Pero sa mga bata, isang malaking question mark yan. Paano masosolve ang mga bagay-bagay? Lalo na kung mataas ang anxiety level niya. Malaking question mark yan. So, avoid a lot of reassurance. Okay lang yan. Don't worry, okay? Masosolve mo yan. Kakayanin mo yan, okay? But instead, you teach your child how to do problem solving. Okay? And let him reassure him or herself. So, teach the child, in short, i-dissect kung ano yung iniisip niya, ano yung problema niya. Kasi maaaring ang batang ito ay nilulunok ng isang buo yung mga na-capture niya within the day, pero hindi niya pinag-aaksaya ng panahon para tingnan isa-isa kung ano itong mga bagay na to. So, kumbaga lump sum niyang tinitingnan ng isang bagay. So, teach the child to look at the situation, okay? Instead of telling him, walang kwenta yan, okay? Kasi hindi maiintindihan ng bata yan. Teach the child executive skills, mga decision-making skills, mga problem-solving skills, and let him reassure himself. Okay, what he needs from you, more than reassurance, is the how of things. Paano kung gagawin ito? So, be a model to your child. Next, discourage avoidance of feared situations. Okay, this is something good, and I want you to remember this. Huwag niyo sasabihin na iwasan mo na lang yan kasi nakakatakot yan, okay? Umalis ka dyan kasi nakakatakot yan. Kasi tulad ng sinabi ko dun sa Essential of Child Development, kung basta mo na lang aalsin isang tao dun sa a dangerous environment, you don't expect na mawala ang negative effects. Now, in the same way, kung may kinakatakutan siyang bagay at sasabihin mong iwasan mo yan, hindi din maganda ang magiging effect nun kasi hindi mo tinitingnan, hindi mo siya tinuturuang harapin yung kanyang kinakatakutan. Oo, for the time being, mawawala ang distress. Pero the anxiety will still grow kasi hindi niya
may malalaman kung makakaharap niya pa rin ba itong bagay na to in the future. So might as well, again, going back to the previous example, teach the child to dissect a whole. So kung problema yan or worries yan na nangyari sa school, teach the child, okay, what happened first? What happened next? What came after that? Okay, and what happened? So ito yung mindfulness na sinasabi, no? Para makita ng isang bata ang isang buo. So, one basic example, siguro, I'll show you an example here. Para lang makita that sometimes the child neglects very, very trivial matters. Okay, I'm showing you this. Okay, what do you see? What do you see? Lucy. Okay, wait. Okay, can you tell me? Okay, I can hear you now. Lucy. Nakikita mo can you describe, can you be more specific? Ano yung nakikita mo? A girl. Okay, go on. Girl, tapos describe mo yung hair. Maybe po. Smiling. Oo, wavy. Okay, smiling. Ba't hindi po namin nakikita sa screen? Oh, wait. Ay, hindi niyo po nakikita. Wala Nakita po kami makita. Nakita ko. Ay, sorry po. Wala ba? Wala Ba't hindi niyo makita? Hindi, nakikita po, I guess kailangan lang po na kayo spotlight. Okay. Yan. Okay. Ayan, pa-spotlight na lang. Ayan, okay. Ayan. He has a big smile. Open arms. With open arms, yes. Open buhok niya. arms. Nakangiti. Kulot, yes, oo. Okay. Kilala niyo to, ano, di ba? Allen? Apo. Na-mention niya si Lucy Van Pelt. Okay. So, for example, yan yung nakikita ng bata. And it's, pagpalagay lang natin, na yan ang cause ng worry niya. Okay? This represents something hindi si Lucy kunyari. Pero ito lang yung nakikita ng bata na cause ng worry niya. Now, your goal is to make the child understand the whole of that thing. Merong kabila yan. Okay. Hindi nakikita ng bata yan. So, it is your role na ipakita sa kanya yan through your explanations. Okay. Do you see that? So it's just like explaining the two sides of the same coin. Okay. So most children disregard that. Palagi sila nagsistick doon sa isang side lang and worry sila kasi hindi nila nakikita the other side of things. Okay. So that's your goal. Make them understand the other side of the things. Okay, so that is what I meant exactly by discourage avoidance of feared situation or objects. Kasi temporarily lang madi-distress. But what you can do is make them understand the whole thing. Then let's see. So with proper treatment and the majority of children diagnosed with anxiety disorder experience a reduction or elimination of symptoms within several months. Okay, so that's anxiety disorder. We now move to post-traumatic stress disorder.
Ang post-traumatic naman ay a mental health disorder affecting children, adolescents, and adults who have survived a traumatic experience or series of traumatic events. So you can just imagine nowadays, no, ang daming mga bata ang may PTSD. That's what we call it for short, PTSD, post-traumatic stress disorder. So usually, until, for example, Ulysses, no? Kailan nangyari si Ulysses last week. So, until mag 2 months, pwede pang madagdagan ang mga bata na makaka-encounter ng PTSD. Kasi yan ang nakalagay na hindi agad-agad nagre-react ang mga bata. May mga late reaction. Malalaman mo pa lang na na-trauma sila bago mag 2 months after noong disaster, noong traumatic event. Then ano-ano yung mga indications na nagkakaroon sila ng PTSD? Nare-experience sila yung trauma as through nightmares, sisigaw sila, yung ganyan. Tapos they avoid certain things na na-associate nila dun sa trauma. So for example, body of water, they don't like anymore. After siguro ma-flash flood, okay? Ayaw nila siguro na matataas na buildings. For example, in the case of those na naka-experience na ng earthquake, okay? Tapos agitated sila, no? Parang hindi mapakali, natatakot, okay? Out of control, disruptive behavior. So sobrang takot sila, no? Na mawalay sa mga nag-aalaga sa kanila. They always want someone to be with them. So ito yung mga indicators ng PTSD. Now, what are the causes? So it's pretty obvious. Witnessing domestic violence in the home can be a source of trauma. Experiencing physical abuse, experiencing sexual abuse, sustaining a severe injury, being involved in a serious accident, witnessing or experiencing an act of violence in school or in the community. And of course, yung mga natural disasters. In the last week also, I've watched a movie a TV feature tungkol sa experience ng sexual abuse sa Nagcarlan, Laguna. At ang gumawa ng abuse ay ang tito nila. So can you imagine, ang mga bata ay 14 years old, I guess, mga teens. No? So ano yung pagdadaanan nila? Ang mga hindi lang sila isang beses ginamit, no, ng tito nila. Multiple times over a span of how many months. So paano nila ipaprocess to, it's gonna take them some time. So, meron silang post-traumatic stress disorder. And if hindi pa mawala after some time, pwede to mag-lead sa anxiety disorder or it can also lead to depression. These are other causes, no? The perception of the experiences life-threatening, muntik na akong mamatay dyan, o grabing sobrang dangerous yan. These are traumatic for the child, no? So, tapos, kapag nag-respond siya sa event ng may intense fear, kapag helpless siya, kapag horror ang naramdaman niya. Kapag yung proximity din ng bata dun sa trauma ay influence kung magkakaroon siya ng PTSD or not. And kung gaano kalapit din or proximate yung bata dun sa mga tao na na-involve doon sa bagay na yon, ay second hand, no, pwede siya magkaroon ng PTSD. Now, okay. Another set of causes, gaano katindi nangyari, gaano katagal, naulit ba? Ano ba ang coping skills ng ng bata at ng family niya? Ano ang mental health history? Because kapag merong history of mental illness, mas matagal maka-recover or mas prone ang isang bata maka-experience ng PTSD. So how much support the child is receiving at home, at school, and in the community. Right? Even parents can be a source of trauma, okay, PTSD. Like yung mga bigla-bigla na lang nagwawala, okay, for whatever reason, bigla-bigla lang nawawala, or a child experiencing firsthand kung paano ma-paranoid yung tatay niya. For example, I had met someone na andun sila saan ba yung, I forgot the place in the States na merong
Mardi Gras. Basta merong festivity doon, pumunta silang buong family. Tapos nagkataon naman, doon inatake ng paranoia yung tatay at na-witness noong bata. Biglang tumakbo, nasa restaurant sila, no? And then bigla na lang tumakbo palabas yung father. Tapos pumunta sa hotel room, nanginginig. Tapos nakita ng bata, nandiyan na sila, papatayin nila ako, nandiyan na sila. So, hindi alam ng bata kung ano nangyayari until na-reveal ng mother that merong paranoid disorder yung tatay. And it was very traumatic for the child. Okay. So, ano ang mga treatment for PTSD? Psychotherapy or talk therapy or what counselors do, family support, and of course, medication because there are brain chemicals already involved when you speak of trauma. May na-alter na sa brain yan. Okay, what else? Now we go to disruptive impulse control and conduct disorders. Okay. So disorders can cause people to behave angrily or aggressively toward people or property. They may have difficulty controlling their emotions and behavior and may break rules or laws. This set of mental disorders include oppositional defiant disorder. In common terms, pwede mong sabihin sila yung mga pasaway, okay? Pero hindi lang sila pasaway na ordinaryo kasi for one to be diagnosed ODD, kailangan pasaway siya to the extreme talaga ng hindi bababa sa 6 months. Hindi bababa sa 6 months, okay? Ngayon, another disorder, part of the disruptive impulse control and conduct is conduct disorder. Ito ay mas malalang oppositional defiant disorder. Hindi lang siya pasaway sa authority. Kasi yung oppositional, pasaway lang siya sa authority, nagre-rebel siya sa mga teachers, palaging sumasagot, yung mga ganyan. Pero pag conduct disorder na, nagbe-break na siya ng mga laws. Okay? Ito yung makikita nyo na nagsusunog ng mga pets. Nakikita niyo sa TV, tapos ang ini-interview yung tungkol sa PETA ba yun? Basta yung pets society. Kasi biniburn nila yung animal or yung cat or yung dog. Tapos wala kang makikitang pagsisisi sa mga mukha nila. Well, they're not diagnosed, but us counselors would say na, mayroon na tong conduct disorder because they break laws na talaga. And kita mo sa reaction nila, parang wala silang, hindi man lang nanginginig sa ginagawa nila, ang pananakit ng animals. Okay. Yeah, this is the main difference, no, between this set of disorders and other health conditions. Yung mapapansin nyo yung depression, yung anxiety, focus sila inward. Okay? Pero etong mga ito, palabas ang kanilang focus. So, inaapektuhan nila, nadidistress nila yung ibang tao. Kasi mga pasaway sila, hindi sila sumusunod. Okay? Now, conduct disorders, they begin in childhood or adolescence. Tapos, anong pwedeng cause nito? Harsh parenting, physical or sexual abuse, parents with a history of addiction or problems with law enforcement. So you see, it's like a cycle. So kung anong ginawa dun sa bata, for example, pinalo-palo siya nung bata siya, no? Yun din through modeling, kasi nakuha niya yan through modeling. Pagtanda niya, yun din ang gagawin niya. Mas malamang. Lalo na kung walang mga supportive people around that child. So kapag naging victim siya ng physical or sexual abuse, then there's a tendency also magkaroon siya ng disruptive behaviors mula childhood hanggang paglaki niya. Yan. Okay. Okay. Now, ano yung mga symptoms nito? So, lagi silang galit, mga irritable ang kanilang mood, they often lose temper. Pasensya na po, medyo mabagal yata ang screen, no? Mag-change. Ayan, okay. Then, lagi na lang may away, lagi na lang nakikipag-away, no? Argumentative, no? Defiant behavior. Often argues with authoritative figures, often refuses to comply with requests
rules, deliberately annoys others, yung mga pang-asar ba, wala namang reason, pero aasarin ka na lang aasarin. Tapos, palagi nilang biniblame ang others para sa mistakes nila, misbehavior nila. Halata na naman na sila may kasalanan. Sasabihin pa, si ano kasi si ganun kasi si ganyan kasi. Okay. Lahat kasalanan na ng lahat, pero para lang siya. Okay? And then, sila ay mapaghiganti. Okay? Bala kang gaganti ako sa'yo. Ganyan ang mga scripts nila. Then, like what I said, no, conduct disorder is a more serious disorder because it breaks social rules already. Tulad ng kasama dito ang bullying, aggression towards animals, physical fights, use of a weapon, pagsira ng property, lying or stealing, tas violating important rules. Yan. So, pag hindi nasolusyonan itong conduct disorder, kasi you go through psychotherapy naman at gumagaling, no? Nawawala ang conduct disorder. Nababawasan yung mga disruptive behaviors. Pero pag hindi nag-undergo ng psychotherapy, itong taong to, hindi siya nasuportahan maayos, nagiging antisocial personality disorder. Ito yung mga, in the vernacular, ito yung wala nang ginawa kundi basag ulo, okay? Wala nang pakinabang. Ito yung mga nababansagang ganoon, okay? But then again, early treatment can help prevent problems for continuing into adulthood. So, can be the thing with disruptive and conduct disorders is that hindi lang yung individual ang mag-undergo ng therapy, no? Pati mga parents, they should undergo parent management training and family therapy. Okay? Because here, hindi lang yung individual ang may concern, no? Pati yung paligid niya, kailangan makita rin na meron silang contribution kung ba't nagiging ganito ang bata. The way they react towards that child, the way they had influenced that child, malaki ang effect nun doon sa behavior ng bata. So, the problem area na nakikita lang doon, ang presenting problem lang ay yung bata, pero ang totoo niyan, ang problem ay ang buong family. It could happen that way. So, it's important na ang buong family ay kasama sa therapy hanggat maaari. This is very difficult to do nga lang kasi lalo na time ang constraint natin dito. At ito pa, may mga in denial kasi na parents, hindi po ba? So, wala akong problema. Walang problema ang anak ko. Okay. Hindi nila alam, mas mapapalala ang sitwasyon kapag hindi nila masolusyonan. I have to plug lang po my laptop. Ayan, okay. So, let's move on to the next. Okay, parang nawala po ang aking share screen. Na-disconnect po ang aking isang laptop. But the next one, while I reconnect, the next one is intermittent explosive disorder. Bigla-bigla na lang sumasabog yung bata, ano? Mga angry outbursts, napaka-impulsive, tapos palagi nagdadala ng problema sa bahay at sa trabaho or sa place kung saan siya nag-engage in. Okay. Change ko lang po yung connection siguro. Babalik ako dito. Sandali lang. One moment. Biglang humina po yung isang globe. Are you still okay? Pwede pong magkape. Okay. Ayan. Meron na po. Okay pa po kayo? Can you give me a thumbs up kung okay pa po kayo? Okay pa po. Thank you. Okay. Here we go again. Okay. Okay. Wait. Diyan tayo sa intermittent. So, ibig sabihin lang nito, these are variations lang to ng disruptive. So, ito bigla-bigla naman, no? Bigla na lang sumasabog yung bata. Okay.
So, uh, ang treatment naman po dito sa set na to again ay cognitive behavioral therapy or psychotherapy pa rin, and then medications, a lot of anger and aggression management skills ang kailangan ibigay, relaxation and coping skills din po. Okay. And then for teachers, so if you're a teacher, I guess some of you are, recognize that you're effective. So baka yung ibang bata, kikilos at kikilos yan just to get a reaction. Okay? So what you need to do is to focus on small number of behaviors at a time and then work on those. If bigyan nyo ng feedback kung ano yung bata, kung ano yung mga nakikita nyo sa kanya, and you tell them na eto mga behaviors na to ay nakaka-affect sa studies mo at sa mga nakapaligid sa iyo. Or if you're working with the child sa church, no, or kahit sa internet, you tell them kung merong mga disruptive behaviors na to, it's important that you enumerate these behaviors to the child. Kasi may mga bata at matatanda na hindi nila alam kung ano yung ginagawa nila. This is true, no? So, you need to be a mirror to them. Ay, ganyan pala ako. And they are really being honest when they tell you that, ay, ganyan pala akong kumilos. Like myself, again, as an example, madalas sinasabihan ako nung isa kong kaibigan kasi spoiled ka. Tas hindi ako makapaniwala kasi iba ang self-concept ko. So again, may pagkakaiba yung pagtingin mo sa sarili mo at pagtingin ng ibang tao sa'yo. So pagdating and when you submit yourself to reflection, that's the only time that you will realize, ay, tama pala ang sinasabi niya. So people need this from time to time. Yung mga jolt from us na, alam mo, ganito ka minsan, I feel bad kapag ganito yung kinikilos mo. Of course, there's a good way of telling people, no, these things na ano yung pangit sa kanila. And you have to learn, no, always start with the I statement. An example of I statement, like how my friend told me that, I feel bad when you act like a spoiled brat. So kahit nga ganun na maganda na yung pagkakasabi, pangit pa rin ang dating sa akin. So unless sobrang open ang mind ng isang tao, then hindi magiging magandang interaction. But then again, kapag naman in-engage na yung sarili niya sa reflection, then things will crystallize. Malalaman niya kung ano yung sinasabing tama ng tao at para sa kanyang kapakanan. So yes, focus on small behaviors at a time and then explain how those behaviors affect that person. Then avoid, just like kanina, no? Avoid direct praise. Kasi kapag pinraise nyo yung mga bata na pasaway, mang-iinis yan. Gagawin nila yung kabaligtaran. Okay? So, congratulate them quietly, no? So, give them an acknowledgement of the progress by giving them a quiet feedback, okay? Or, for example, give them an objective measure. For example, okay, dahil quiet siya ngayon, sasabihin mo sa kanya, your noise level today is A+. Okay? So, bawasan niyo yung tipong, ay, ang galing-galing ni Audrey. Okay? These are very, very general statements, no? Na iba yung effect nito sa bata, mas pangit. So, focus on the behavior. Something like, okay, hindi ka masyado nag-ingay today, that is good. Okay? So, I'd like you to try better or do it again tomorrow. So focus on the behavior that you wish to correct. Parang these are examples, no, of their outbursts. Ang mga bata, you won't imagine this, pero may nagsiset ng fire purposely. Kasi masyado na silang galit. They don't know anymore paano ilabas yung galit nila. Okay? So yung tension nila, pwede lang nila mailabas kapag nagsiset sila ng fire. Okay? And they are unconscious about these things. And this is quite uncommon, but these do happen.
Iba din naman yung may mga magic na fire starter, yung mga tulad na nasa movie. That's different pa rin naman. Ito talaga, may feeling, may tension sila, and then they do set fire, nanununog talaga sila para mailabas yung mga tension na nararamdaman nila. And there's another mania that you are more familiar with, I know, kleptomania. This is also a disruptive behavior. Okay, ano naman yung kleptomania? Ayaw po ng net eh. Kleptomania naman, the best way for me to explain this is to compare it with stealing. So pareho silang kumukuha ng bagay. Ang magnanakaw at ang kleptomania, pareho sila may kinukuhang bagay. So for example, kukuha sila ng mug, okay? Ito sa kanya. Pero ang kleptomaniac, kukunin to para lang kunin niya. Just for the sake of getting it. Pero wala tong use sa kanya. Yung pagkuha ang nakakapagbigay sa kanya ng pleasure. So sometimes, this is a disruptive behavior, but this also falls under obsessive compulsive disorder. So attach ka sa mga bagay, attach ka sa act, certain acts that gives you pleasure, certain acts that give you pleasure. For example, getting things, okay, masaya akong kukunin, masaya ako, may thrill pag kukunin ko to, okay? So yun ang kleptomania. So this is nagagamot naman to. They can focus on therapeutic, focus on behaviors, thoughts and feelings, tapos kasama din ng parents para matrain yung mga parents how to respond to challenging behaviors of their children at paano nila matutulungan yung mga bata. People with these behaviors, although kapag sinubmit mo sila sa therapy, hindi agad-agad sila papayag, sasabihin nila, ano namang gagawin ko dyan? Matutulungan ba ako yan? Ayoko nga sumali. So, reluctant sila. As in, dito sa kleptomania, sa pyromania, and other disruptive behaviors, they're very distrustful. But we need to start somewhere and coax them. Okay, this will help you if you want to improve on yourself because you have a lot to give. Naniniwala ako. Yan, mga ganyan tipo. Naniniwala ako sa'yo. And I know you can live your life better. So, let us seek help. The neurodevelopmental spectrum naman. This is very, mas madalas na pag-uusapan to ng mga tao, no? This includes behavior disorders like ADHD, speech and language disorders, Tourette syndrome. Ang Tourette syndrome, yung may mga tic disorders. Nakakita na ba kayo? May mga bigla nilang kumikiling na ganun. Okay? Bigla nilang may gumagano na mukha. Okay? Paulit-ulit. Okay? Tourette syndrome. Tapos, schizophrenia. Schizophrenia, in a nutshell, ito ay psychosis. Ibig sabihin yung may part ng brain nila na damage na chemical mga neurotransmitters nila ay hindi na gumagana masyado. So, nagkakaroon ng break sa reality. Hindi na makatotohanan yung pamumuhay nila. Iba na yung nakikita nila, may mga hallucinations na sila, may mga delusions na sila. Yun ang schizophrenia. Kadalasan sila yung nakikita natin sa kalye na madudumi, hindi na alam yung mga ginagawa. Yan. Or that's what we think. Pero there's wisdom also in what they do. No, yung mga ginagawa nila, yung mga kadalasan na paulit-ulit nilang ginagawa, usually yung mga clue yun kung bakit sila nauwi sa ganyang klaseng illness. So for example, nakakita ka ng tao na nagsusulat sa sahig or doon sa kalye. Kadalasan may kinalaman sa sinusulat nila or doon sa action na yon kung bakit sila naging schizophrenic. So it could be a depression gone really, really bad para ma-separate na sila sa reality, nagkaroon na sila ng mga hallucinations, mga delusions. Yan. So that's schizophrenia. Nagagamot pa rin po yun, but through medication. Hindi mo agad-agad makakausap yan, like counseling or psychotherapy, kasi they need to be medicated. Sila yung mga tipong kailangan ma-hospitalize muna or ma-institutionalize. So,
Sila din, yung mga nakikita natin sa TV, nakaawa-awang itinatali katabi ng mga alagang hayop or pinababayaan na lang nakakadena sa bodega kasi hindi nila alam paano i-handle, hindi alam ng family paano i-handle. So the best thing that we can do here is check with DSWD or MSWD to help us out kasi hindi naman lahat may pera para makapagpadala sa institution, but yeah, DSWD or MSWD should know where to take these people. There's also the Fragile X syndrome. This is a type of intellectual disability, mild lang nga, pero just like the Down syndrome, yung mga itsura nila halos magkakapareho. Elongated ang faces, malaking ears, tapos ang sex organ ay extra large din. These are kids. Sorry, these are kids. Okay. And then autism. Autism naman sa communication ability ang mga bata and hindi mo sila makakausap. Mas madalas hindi mo sila makakausap. Iba yung mga sinasabi na nakikita natin sa TV, how autism and ADHD are manifested simply because kasi ang autism, makikita mo siya pag ang bata ay walang kibo, tapos sobrang focus lang, may sariling mundo. Yun ang description natin ng autism, hindi ba? Tapos, kadalasan, sinasamahan nila ng mga hand flapping ng pangganon, ganyan kumilos daw may mga autistic. It can be also. Kasi part ng neurodevelopmental disorder ay motor disorders. Siyempre, sa brain, may mga wirings tayo dyan. And part of our brain then naman controls motor functions. So, hindi may iwasan magkaroon ng mga motor disorders ang mga bata in this spectrum. So, ano-ano yung mga symptoms? Ito. Sa itong autism, let's take a look at this one. Autism, they have little or no eye contact. They have difficulty communicating. They resist touch, and they do self-harm. So sa autism, I would just like to differentiate autism and ADHD. With autism, they have difficulty communicating. So yung verbal language na affected. Ang ADHD naman, they are inattentive, they are distractible, they are impulsive and hyperactive, but they can communicate well. But sa kanila, ang affected ay executive functioning skills, decision making, problem solving, because of their inattention and because they are distractible. Okay? So, with autism, communication skills are affected. With ADHD, executive functioning are affected. But I'm not saying na ang mga batang ito ay low on intelligence. They are not low on intelligence. In fact, a lot of people with ADHD ay merong talino. It's just that nahihirapan sila magbasa. And when they're old enough, masisense mo yung frustration sa kanila. Gusto ko magbasa, pero hindi nila magawa. That is true. Kasi tumatalon yung words. Literally, sa kanilang, yung mata nila tumatalon. Hindi sila makafocus unless tuturuan mo sila magbasa na merong ruler para i-point yan. That's not entirely wrong. When we were children, sabi ni Mama, si Mama kasi ay public school teacher, sabi niya, siguro out of aesthetics lang, no? Huwag ka magbasa na tinuturo mo yung mga words. Ang pangit. Okay? So, I trained myself not to read that way. Kasi sabi ni Mama, wag. No? But, habang lumaki ako, sabi ko, my goodness, hindi ako makabasa, nadidistract ako. May pagka-ADHD pala ako. So, kailangan ko ng mga ruler ng ganyan. Okay? There's little in each one of us, these mental illnesses. Hindi siya yung tipong naandun sa far left na sobrang ill ka na. There's little in every one of us these illnesses. The best part is we acknowledge and we know that we have to move on.
Okay? Alam mo kung ano yung mga nakaka-distract sa'yo, and it's just a matter of knowing yourself better. That is why from the very start, as I have mentioned earlier, from age 0, nagtuturo na ng social emotional learning. Because in social emotional learning, nagsastart yan sa self-awareness. So alamin mo, sino ka, anong kaya mong gawin, paano ka natututo, and then ano yung mga nagdi-distract sa'yo para matuto ka. Because if you have self-awareness, then naandun ka na, doon ka na sa continuum, napapunta ka dito sa right, hindi dito sa left ng illness. Papunta ka sa wellness. The more you are aware about yourself, the more you educate yourself about what you're going through, the more you are near to growth and to the higher levels of wellness. Okay. So we start really with SEL, social and emotional learning. And it starts at home, and it starts with any one of us. Okay, so neurodevelopmental, we cannot do much about this because the cause is genetic. You have low birth weight, you have the environmental contaminants, such as lead. Then, sa pagbubuntis pa lang, no, kapag na-expose si mommy sa smoking, sa alcohol, sa mga recreating pregnancy, no, sobrang ano, no, mahirap magbuntis, ang daming factors na pwede maka-affect. And these are also additional causes or risk factors if you have, as a mother, immune dysfunction, if you have infectious diseases, metabolic diseases, nutrition disorders, sorry about the spelling, and physical trauma, then this increases the chance of your child getting neurodevelopmental disorders. Meron kaming family friend, no? And nakakalungkot kasi dalawa lang yung anak nila. They're now in their 70s. Pero mga 20 years back, pareho na namatay yung anak nila because of neurodevelopmental disorders. May nagkaroon din ng metabolic diseases yung bata, yung unti-unting nagko-cross yung eyes, tapos hanggang sa hindi na nag-metabolize na maigi yung mga cells nila. This can really happen pala talaga, no? And nakakalungkot kasi sabi nga nila, dapat ang mga magulang sila yung mas huling syempre mawala ang mga anak kaysa sa magulang, and ang mga anak ang nagdadala sa grave sa mga magulang, not the other way around. But yes, it's not the same for everyone, and meron talaga kuha ng mga neurodevelopmental disorders. So hangga't maaari, if anyone is planning to be a mother, kailangan psychoeducation, that you really need to take care of yourself because you'll be bringing a person into this world. Dapat you give only the best for this person. So yeah, this is the movie I was talking to you about, tungkol doon sa social, anyone, no, mga bata, lalo na pagkapanganak, no, kapag meron siyang pinanganak na may neurodevelopmental disorder, tapos na isolate pa siya, nilagay pa siya sa orphanage or hindi siya tinanggap ng parents niya, can be a horror to a lot of people. Just like this movie, Orphan, na panood niyo ba to? Pinalabas to recently din sa Channel 7 yata. Oo. Orphan ang title. So, ang mga manifestations nitong batang si Esther ang pangalan niya, very hostile ang behavior. Meron siyang, tingnan mo kung papansinin mo, meron pa siyang meron siyang conduct, oppositional defiant disorder, nag-injure siya ng pigeon, bully siya, in-injure niya yung bullying classmate, tapos sinet niya yung house on fire, tapos in-attempt na patayin yung brother, tapos nag-attempt din siya ng suicide. Tapos siya ay nanggaling sa mental hospital from a foreign country, tapos nanggaling din siya sa orphanage,
Pero meron siyang neurodevelopmental disorder. It is a hormonal disorder, pero dahil to sa infectious disorder ng parent, ng mother, meron siyang hypopituitarism. Tapos yung hypopituitarism na yun, nag-stunt sa growth niya. So, dwarf siya, pero proportion ng katawan niya. So, dahil doon sa itsura niyang yun, natuto siyang magkunwari na siya ay batang babae. So, for the longest time, 30s na siya niyan, pero mukha siyang batang babae, mukha siyang 12 years old. So, nagkaroon siya ng syndrome, nagkaroon siya ng mental illness, it's antisocial personality disorder. Yan. So, di ba yung oppositional defiant, tas naging conduct disorder, kapag hindi na solusyonan, antisocial personality. So, that's what happened. So, if you want, so how do we treat or, intervene neurodevelopmental disorders? There are medications that can reduce anxiety, agitation, tics, and hyperactivity. There are also behavior therapy and psychotherapy. Then, I'll just run through ito yung mga motor disorders lang. Hindi ko na isa-isahin because this is a bit long. But anyway, you can have the slide. The motor disorders naman, ito yung mga hand flapping, yung mga pagganon-ganon, yung mga hindi, wait lang. Let me just forward. Ayan. Example ng motor disorders, purposeless motor behavior, shaking or body rocking. Nakita nyo na pinoportray sa movie, yung palaging ganun lang ng ganun yung bata, o ganun lang ng ganun ng bata. Okay. May motor disorder yan. Tapos, yung hine-headbang, inuuntog yung ulo sa wall, yung nagsi-self-bite, o binubunggo yung katawan kung saan-saan. Okay. These are motor behaviors. So, usually, yung mga gantong bata ang ina-isolate kasi hindi alam i-handle ng mga magulang. Oh, Shopee. Depressive disorders next. Just like in adults, no, depression happens also with children, and positive and cognitive behavioral therapy or a combination of both. Then it can be caused also by genetics and environmental stress. But then, tulad ng anxiety kanina, ang mga bata, no, hindi nila ma-spell agad kung ano yung mga nararamdaman nila. So, mas napapakita nila irritable sila rather than depressed, rather than malungkot. So, pinapakita through antisocial behavior ang kanilang depression. Then there's also, these are just types of depressive disorders. May mga bata na paminsan lang mo, pero mga bata na halos every day for 6 months ay ganun. Okay. So halos araw-araw pag major depressive disorder, halos araw-araw for 6 months depressed siya. Tapos pag disruptive naman, from time to time para na lang siyang sasabog, okay? Tapos yung outburst, Parang na-disconnect si Ma'am Tess. Ma'am Tesa. Okay po. okay, I'm still here. I'm just connecting. Yeah. Okay na po.
Sige, let's try. Okay na. Thank you. Wow. Sige, share ko ulit. Okay. Nadidinig niyo na po ako? Opo, malinaw po. Okay, thank you. So let's move ahead. Nasa major depressive tayo. Let me just move forward. Major depressive. After major depressive disorder, as I've mentioned, pwedeng psychotherapy yan. Then let me go to bipolar disorder. Ito, yung depression ng bata ay sinalit ng panic. Ibig sabihin ay sobrang siyang high. Okay. Sobrang friendly. So yan ang bipolar. Nag-alternate yung depression and manic. So bipolar, two poles, depressed and manic. Also, but it can be also nawala po ang slide, mababa po ang bandwidth daw. Okay. But let me go on. No? So, dalawang sakit yan. Okay, let me just continue. Bipolar. Again, it can be treated. Medication din yan. Tsaka psychotherapy. Yan, sana these are some examples of how teens show their manic episode, no? So they show intense happiness or silliness for long periods of time. Pagka-komikero sila, they have very short temper or they seem very irritable. So a manic episode pwedeng happy, pwede ding irritable. But so, ibig sabihin lang pag manic, ito yung medyo active phase ng mga bata, okay? Extreme active phase. They talk fast about a lot of different things. They have trouble sleeping. They don't feel tired. They have trouble staying focused. And ang bilis, ang daming pumapasok sa isip nila. And you can notice this kapag nagsasalita sila. Minsan, jump na rin yung mga sinasabi nila. They seem overly interested or involved in pleasurable but risky activities. So may kita mo sila, sasabihin sa'yo gusto niya mag-motorcycle or gusto niyang pumunta sa ganito, ganyan ba. Things that show poor judgment. And what are some examples naman of depressive episode? Okay. Ito naman, kabaligtaran naman. So they feel frequent and unprovoked sadness. Di nila alam bakit sila malungkot. They show increased irritability. So they don't have a lot of means to express their emotions. Irritability can be a sign of mania and can also be a sign of depression. So irritability kasama ang sides of the pole. Pwede siyang manic, pwede siyang depression. Then when they're depressed, stomach aches and headaches and ganyan. They have a noticeable increase in amount of sleep. Okay, tulog lang ng tulog, no? They have difficulty concentrating. They feel hopeless. They feel worthless. They have difficulty communicating or maintaining relationships. They eat too much or they could, be eating too little then. They have little energy and no interest in activities that they usually enjoy. They think about death. And they have thoughts about suicide. Yeah. Next. So pwedeng mapalala ang bipolar disorder, especially in teens, kasi this is also the time when they
also try alcohol and drugs, okay? Pwedeng mapalala because these individuals can also be experiencing ADHD or yung attention deficit and hyperactivity disorder. So maraming palaging yung mga diagnosis pwedeng mag-compound yan. No? It's really gonna be difficult. And yung anxiety disorders, no? Pwedeng dun mag-umpisa ang disorder nila sa anxiety. And then pagdating ng adolescence, pagkaroon niya ng manic episode. So nagiging bipolar. So, yeah, the treatment options, medication, and psychosocial therapy. Yeah, let's just move forward. I would like to introduce you to these tips for you, no? So, if you're encountering an individual who has bipolar, you have to pay attention to the moods, understand what triggers the moods, encourage the child to have fun with you, and then remember that it takes time. Hindi agad-agad lumagaling sila. It takes time. How long does it take? Siguro pwede po mga 12 to 18 sessions. That means kung weekly sessions, merong kang 3 months, 3 to 4 months. Okay, sandali lang po reconnecting with the other. But when I use this, nadidinig niyo pa ako? Yes po. Yes, po pag itong gamit ko. Okay, alright, sige. So let's continue with eating and feeding disorders. Actually, na-disconnect ako dun sa isa eh. Can I close my camera here also? Para, okay lang ba? Yes po. Na wala akong camera dito. Okay, sige. Okay, good. So, okay, yeah. So, eating and feeding disorders, there are examples here: anorexia nervosa, bulimia nervosa, binge eating, rumination disorder, of restrictive food intake. So I'll just describe briefly. Anorexia, so very little eating, and bulimia naman, hindi niya pang magsuka siya. Hindi kumakain from, for example, breakfast, lunch, merienda, namin naman yung kumain. Pag rumination naman, kumakain, alright, kahit pa paano, pero pag nalunok na niya, bumabalik sa kanyang lalamunan. Okay? Yung kanyang kinain. Then there's also avoidance or restrictive food intake disorder. Mapili, sobrang picky ng mga bata sa pagkain. Ang kakainin niya lang yung may ganitong texture, gusto niya lang frito, gusto niya lang hotdog, okay? So, yeah, these are some types of disorders. Now, if your child is experiencing this, you should consult with your doctor or medical doctor. Then observe, be alert for eating patterns. Then talk to the child and what the triggers, the eating disorders, and then look out for the red flags. Ano yung mga red flags? Nagsiskip
siya ng meal. Tapos, sobra ba siyang strict sa diet niya? As in, sobrang vegetarian lang, eating, ayaw niya bang kumain sa meals, and then, hindi na ba siya sumasali sa mga other social activities? Nag-worry ba siya so much about getting fat? Okay, these are things that you have to look out for, ito mga red flags pagka malapit na siya magkaroon ng feeding and eating disorders. Or repeatedly kumakain siya ng large amounts of sweets or highly fatty foods. Okay? And then, nag-exercise pa siya ng sobra-sobra. Tingnan niyo yung mga knuckles niya dito sa kamay, sa kamao. Kung meron bang mga sugat-sugat o mga kalyo-kalyo dahil pag-induce ng vomiting. May problems ba siya sa tooth loss because of vomiting. So these things. Now, during meals, umaalis pa siya para pumunta sa toilet. Tapos, basta irregular ang pagkain niya. Tapos, does he or she express depression? Okay. Does he eat in secret? So these things, these are behaviors that we have to watch out for. And then these are the causes. Can be genetics, can be psychological and emotional health, can be family history, can be because of dieting and starvation, or alam mo naman yung poll ng social media, nakita niyo ba na sobrang papayat na pinapost ng bewang sa social media. Sometimes, akala ng mga bata, totoo to, but really, hindi pala totoo. Kasi ito ay mga photoshop na, or yung iba ay totoo nga, pero meron na pala silang disorders. Okay. So we have to also check with our children ano yung mga sites na pina-follow nila. Kasi baka may mga unhealthy sites sila na pina-follow. Then, okay, let's move further. So I'm back to the better microphone, no? So I'll skip some slides so that we can proceed to the next disorder. The important thing about eating and feeding disorders is it's a way to prevent eating disorders. But as parents, yung focus natin wag masyado sa kagandahan ng katawan or wag niyo masyado, lalo na pag mga 5, 6, 7, 8 years old pa lang. Like, madidinig ko yung isang mother, sabi niya, tingnan mo, ano itsura mo, ang taba-taba mo, sino manliligaw sa'yo paglaki mo. These are scripts na hindi makakabuti sa mga bata, no? So, we teach them healthy eating, but hindi yung mga ganong klaseng motivations. So, cultivate and reinforce a healthy body image in your child. So, kung sa tingin ng bata, pangit siya, then we be careful with our words. Lalo na, tapos sasabihan pa natin, sino na lang manliligaw sa'yo paglaki mo? So, ganyan. So, you can enlist the help of your doctor as well. Okay. So then, there's another disorder, the OCD. Obsessive and compulsive disorders. Okay. These obsessions are intrusive and unwanted thoughts, images or urges that occur over and over again and feel outside of the child's control. Nangyayari ang obsessive compulsive in an effort for the child to feel safe. So, gusto niya maging safe or gusto niya maging perfect ang isang bagay, gusto niya maging maayos ang isang bagay. So, nasa isip niya, dapat maayos bagay na to. So, gagawin niya isang action
to make sure na magiging maayos yun, but in a sobra-sobra, as in over talaga. Or, for example, na-associate niya yung pagiging masaya dahil ginawa niya yung housework niya, na-appreciate siya ng parents niya. Wala, hindi punasan, ang pansin siya ng mga parents niya. So kapag feel niya, nalimutan ulit naman niyang gawin yun. So these are compulsions naman. Okay. Right. So let's move on to the next. Share my screen. Pasensya na na kayo sa connection. Okay. So this OCD, and then lastly is the schizophrenia spectrum. Ito po yung nagkakaroon ng these are not the Parang both gadgets niya na na disconnect. Okay. So, teka lang po. I-chat ko na lang po muna siya. Hello. Ayan na. Hello. Hello po. Yes, you're back, Ma'am Tesa. Yeah, hello. Hello po. Yeah. Yeah, I'm laptop, isa na lang. And then, naandun ako sa last, which is the schizophrenia. Okay. I'll leave the meeting sa isa. So, schizophrenia are similar to those in adults, no? Pero hindi pa obvious sa mga bata yung merong delusions. Wala pa sila masyadong ganon. But in these are very not very common naman. Pero nag-uumpisa na maging common kapag teenagers na. So they start withdrawing from their family, they have a drop in school performance, they have trouble sleeping, irritability or depressed mood, lack of motivation, strange behavior, and substance abuse. Now, kung mapapansin nyo, no, that's actually the last of the disorders that I'm going to discuss. Kung mapapansin nyo, halos pare-pareho yung mga indicators ng mental illnesses nila. Karaniwan ang irritability sa bata. So that's the most important thing that you have to watch out for. Irritable ba ang bata? Okay? And then, what can you do about it? Kasi pag irritable siya, ang next dyan, pwede siya mag-display ng mga somatic disorders, yung palagi masakit yung ganito, ganyan. So that in itself also is a mental disorder. Part na din yan ng Diagnostic and Statistical Manual. Nako-convert yung iniisip nila mga anxiety sa mga sakit-sakit ng katawan. That's somatic disorder. So yung iba, actually, nagkakaroon ng partial paralysis sa legs.
sa arms, nagkakaroon ng weakness sa body, nagkakaroon ng imbalance, tapos feeling talaga nila may sakit sila, no? It's because these are unexpressed anxiety or tension. Kasi bata pa, hindi nila alam i-describe. So, napupunta sa mga sakit-sakit sa katawan. It only means na meron silang hindi magandang nararamdaman and they need help. So, again, they need somebody to talk to. So, that's the most important thing. So, most children grow up mentally healthy, but surveys suggest that more children and young people have problems with their mental health today than 30 years ago. So, ibig sabihin, mas marami na pong nagkakaroon ng mental illnesses today than 30 years ago. And that's probably because of the changes in the way we live now and how that affects the experience of growing up. So, there are many, many barriers to care. Saan po ba tayo, ano yung mga hadlang, bakit hindi napapangalagaan ng mabuti ang mga bata, ang mga kabataan? Because we lack resources. Well, primarily we lack the money. Tapos wala din tayong mga trained na personnel. Tapos wala tayong masyadong facilities, di ba? Hindi tulad sa ibang bansa, dun sa mga developed countries talaga, like in London, in Australia, and well, in the US na may mga mental health centers talaga agad na may kita. And then there's also another barrier to care is the stigma. So pag sinabi na meron kang sakit sa pag-iisip, ay, like pandidirian ka na, okay, ay, depressed pala siya, yung gano'n, instead of helping you. So it's really the attitude also of most of our mga kababayan din na nagiging barrier natin sa pangangalaga. Then another barrier also is, kung meron ng mental health center or may clinic man, wala tayong transportation papunta doon. Wala tayong ability to communicate effectively ano yung nararamdaman natin, o kaya yung mga tao na nakakaramdam ng mga mental illnesses, they don't know na, hindi na pala normal yung nararamdaman nila. So these are kulang ng public knowledge about mental illnesses. That's why, yeah, I like the opening prayer, no? Hindi magsa-stop dito. I mean, I don't get the exact words, but ang prayer ay for accountability, that we should not stop here. So, kung ano man yung natutunan natin, we have to be accountable for it. Pagpatuloy natin, wag natin walang bahala. We are given this chance, so kahit konti yung time natin, palagi tayong nagmamadali, no? We have been given so much, so meron tayong obligasyon na palawigin to, turuan yung mga hindi pa nakakaalam. And then remember, just like what Teacher Christmas said, meron din po bang scarcity of faith? Then I said yes. Well, actually, because poverty really is not just a lack of money. It is not having the capability to realize one's full potential as a human being. So, mas kawawa tayo. Hindi tayo kawawa dahil wala tayong pera. Kawawa tayo kasi hindi natin ginagamit kung ano meron tayo. Now, the next part is, what can we do about these mental illnesses? There are many, many interventions para ma-reduce yung mga barriers to care. One is improving family communication, then increasing awareness of psychosocial development, and then educating religious personnel about mental disorders. Congratulations to you. Para maka-establish tayo ng treatment alliance, and then refer tayo appropriately. So, like EJ, what he did, that's an exemplar. So, kung meron ka nangangailangan ng mental health, yeah, yun lang. That's what our network is for. So, tanong lang, and then we develop our network. And with this, mapapalaganap natin kung ano yung mga kabutihan na dapat nating iparating sa kapwa natin. Then take to heart and implement the National Child and Adolescent Mental Health Policy. In your spare time, if you have spare time, basahin niyo po yung RA na mental health, yung RA 1036 Mental Health Law. And then basa din po kayo ng Child Protection Policy para mas alam po natin kung paano pangangalagaan ng mga bata. And talk to social workers because they know a lot as well kung paano
pangalagaan ng mga bata. Then, utilize scarce resources in your own communities. Mapunta man kayo sa Cagayan man kayo or sa Isabela, meron kayong mga kanya-kanyang resources na pwedeng i-utilize. You can form a small group, talk about these things. Kung hindi po enough yung mga napag-uusapan natin, our group is just there. Just shoot a question, we can answer naman po para matulungan kayo mag-form ng community, ng ganito, ng mental health community. And then, what can help to achieve mental wellness? Be in good physical health, eat a balanced diet, and you tell your children this, and get regular exercise. Have the time and the freedom to play indoors, and well, not really outdoors nowadays, and be a part of a family that gets along well most of the time. Now, these days, these times, the meaning of family has changed. Hindi lang siya mommy, daddy, ate, kuya, bunso, and bantay. Sometimes it's mommy, daddy, bantay. Sometimes it's ate, kuya, bantay, and meow, meow. Okay? So let's embrace whoever is near us, whoever is with us, no? That's family. Okay? So, maaaring wala ka ng mommy, wala ka ng daddy, wala kang kapatid, o hindi ka close sa mga kapatid mo, but you have friends, and you have the other mga diakonesa, mga pastor. They're more than enough family. Hindi po ba? Hindi po ba? So, you embrace. Amen. Yes, thank you. Yeah, so that's the new definition of family. And then go to school that looks after the well-being of all its pupils. This may be difficult to achieve now, especially marami nagsasabi that our teachers are not equipped nowadays, no? So marami pa rin bumabalik sa bahay ang obligasyon. Tuturuan pa rin natin sila kahit ang mga bata ay pumapasok sa pinakamagagandang schools. So, take part in local activities for young people. I miss the days when we have the CYF. I miss the summer camps, yung mga ganyan. So, wag natin sanang alisin yon. Of course, it's pandemic time, but when the time comes that we're all good to go, then ibalik natin yan. Kahit mga council meetings nakakamiss din yan. Basta mga face-to-face mga interactions. Of course, there's the stress, pero ganun naman talaga when you're with family. Hindi naman din may iwasan ng stress. Okay. So, what else can help? Feeling loved, feeling trusted, feeling understood, valued, and safe. So, siguro twice a day or as many times as you can, you make someone feel loved, trusted, understood, valued, and safe. And in what way? In any way you can. You can tell that person, you can do something for that person, you can sing a song to anyone, you can give like a word of praise. You can say, I love you if that's your way. You can give a hug. In school, in master's class, ginagawa namin 20 power hugs a day, 20 power hugs. So kahit sino makita mo, you just think deprived ang tao talaga ng touch nowadays. So if we can hug someone today, do it. And then may maraming movies na nagpapakita na because they lacked physical contact, kung ano-anong ginagawa nilang kalokohan at kasamaan at natuuwi sa hindi magandang bagay. So, hug. Say, I love you, pakita niyo nararamdaman niyo. Okay, because lalo na yung sa mga taong mahal niyo, when they're gone, hindi enough on tears. So, do it now. And it can do better things pa. Hindi mo alam na nag-iisip na pala ng masama, gusto na palang, hindi na niya alam ang gagawin sa buhay niya. So, maybe your hug can do the difference, can spell the difference. Then, be hopeful, be optimistic, be interested in life. There's so many things to learn. There are many opportunities and to enjoy ourselves. And accept who you are and recognize what you are good at. So, feel that you have some control over your life and have the strength to cope when something is wrong and have the ability to solve problems. So in short, it's about equipping yourself
SEL, social and emotional learning, self-awareness. You start there. Do an exercise about self-awareness, pagawa nyo sa mga anak nyo, and it's really a great way to start papunta doon sa wellness continuum natin. It's awareness, education, and growth, okay? So start being aware, educate yourself further, and then you're on your way to growth, to higher levels of wellness. So yes, with that, yeah, I'll leave you para hindi mauwi sa illness. You have to equip yourself with skills, social and emotional skills. Okay, so yes, marami pang mga usapin tungkol sa mental illness. Yeah, but I have to end here and we have to entertain the questions para mas maganda. Okay, thank you very much. Salamat po. Ma'am Tesa. Nakaiyak yung huli. Nasa mid pa ako. Opo. Salamat pong muli. Lahat nga po tayo magbigay ng virtual clap. Yung emoticon clap po for Ma'am Tesa sa ating mga screen. Yeah. Ayan. Wow, thank you so much po. Thank you. Sa panahon na po tayo na. Ba ay nandyan? Nakita ko siyang pumasok. Sino po? Si? Ma'am Tesa, sino yon? Si Ate Chul. Yes po, nandito po si Ate Chul. Ate Chul? Yes. Ate Chul, isang hello, Ate Chul. Yes, I'm here. Hello, thank you. Thank you po. Thank you, Ate Beth. Sir Beth. Salut. Tita Emma, nandyan ka na po? Okay, hinahanap ko. Tita Emma, wala na yata. All right. Can you hear me now? Yes. Yes. Yes po. Loud and clear. Yeah. Thank you so much again, Dr. Tesa. Very, very good and alarming at the same time. Alarming. We are finding ourselves to do actually the exact and correct way of doing things. And so in that way, we also think about ourselves in how to respond to the responsibilities being a mental upright person to help children, whether they are our pupils or our children at home and in the neighborhood. So may mga several tanong po dito. Wala ko ata yung iba. Anyway, magsimula po ako sa unang comment. Yung mga ang sabi ni ang ating chairperson si Lilibet, sabi niya, akala natin ang mga bata ay hindi pa naiintindihan ng pangyayari sa pamilya kaya di sila sinasali sa discussion sa nangyayari sa pamilya. Parang baliktad doon sa sinabi kanina ni Dr. Tesa na hindi natin sinasali ang daigdig natin sa mga bata. Yung ganun, yan po yung isa, Dr. Tesa. Tapos kay Zenny, comment kay Zenny, now, which is true. I think I feel what Zenny said. Si Zenny Carion Feliciano Ocampo ng ating NIMILIF. Totoo po ito sa mga church workers. Ang sabi niya, yung mga anak pala ng mga church workers ay nalipat ng lipat, hindi lang sa school, kundi sa mga destinuhan ay maaring nakakaranas ng anxiety disorder. Yeah, I think this is correct. That's another one. Tuloy pa rin ni Zen, posible din ba na ang mga bata ngayon ay magkaroon ng anxiety disorder dahil sa socialization due to pandemic? Of course, yes. Na marami akong nababasang ganyan. Balik tayo kay Libet. Kailan po nagsisimula o ilang taon ba nagsisimula ang mga disorder ito sa mga bata? Kay Hana po, sabi ni Hana, ang disorder po ba ay pwedeng bumalik at any stage?
assuming na may mga interventions and treatment po na nagawa. Tapos, kay Ate Doms po, sabi niya, how about a child who is attached to gadgets? Even while eating, she watches gadget. Then while having online class, she just want to do something while listening, drawing something, or touching small toys. Tapos, ito po, obsession din po ba yung sobrang pagkakulong sa mga paboritong kulay? Opo, ito po yung mga palagay ko, it's these questions different from people, from us. Ito po yung tinatanong Doc Tesa. Okay. Gusto ko pong i-contextualize yung sinabi ni Pastor Beth tungkol dun sa alam ng mga bata. Akala natin hindi alam. I agree with that po. Alam ng mga bata or they have an idea ano yung nangyayari sa mga matatanda. The thing is, just like the example ko po kay Lucy Van Pelt, they have an idea pero hindi pa grasp nila totally kung ano yung mental world natin. That's why we need to explain. It would be dangerous to assume na naiintindihan nila readily kung ano yung pinagdadaanan ng mga magulang nila. That's why my mom, palagi niyang sinasabi sa akin, pag nag-uusap ang matatanda, huwag kayong sasabat. Kasi hindi niyo alam exactly kung ano yung pinag-uusapan. So, iba yung lengguwahe ng matatanda kasi iba din yung context ng mga bata. So, yes, alam nila ang nangyayari. They have an idea of what's happening. However, they may not have the ability yet to deal with the situation. That's why we need to explain. There is the danger of what I said na wag agad-agad pa papasukin sa mundo ng mga matatanda, like especially in porn, kasi nabibigyan nila ng ibang meaning, nawawala sa konteksto. But yes, they are intelligent, they know what's happening. Yes, yun po. Yes. So I think wala tayong doon. Nawala po sa mga chat ko yung mga questions kasi ilang beses akong nag-log off. Well, meron ako natandaan anong age nag-uumpisa. Some mental disorders start to be diagnosed at age 6. Yes. Pero may nag-uumpisa po, like neurodevelopmental, they start from age 0. Kasi ito yung may mga pagkapanganak pa lang, meron na may mga defects, may mga hindi na po talaga nag-develop fully yung brain. May mga tinatawag silang Fragile X syndrome, may mga Rett syndrome. Ito yung mga pagkapanganak pa lang ay na-diagnose na neurodevelopmental disorder to. Part po siya ng mental illness na spectrum. Ngayon, meron mga behavioral disorders na tulad nitong mga ADD, ADHD, autism na diagnose sila at age 6 simply because ang autism po ang tagal bago i-diagnose, mga 3 years. Kasi kailangan makasiguro ng mga doktor na tamang yung mga nakikita nila ay hindi parte talaga ng normal na development. Kaya po matagal. Meron naman po mga ODD, mga defiant disorder, disruptive impulse control disorders. Kaya po naman late na diagnose mga 6, 7 years old, it's because yung mga manifestations po niyan ay nasa social aspect. So, nasasabi mo lang, di ba sila yung sinasabi ko na outward yung labas ng anxiety, ng mga conduct disorder, yung mga oppositional defiant disorder. So, kaya natin napapansin lang na may kakaiba silang behavior kapag meron na silang nakakasalamuhang ibang tao. So, yes, it starts very early. Yung mga developmental, mga behavioral starts at 6, yung mga depression po,
meron din mga ganon, pero nga hindi mo makikitang depressed sila. Hindi mo makikitang malungkot sila. Ang makikita mo lang, irritable sila. So, it's a red flag. Kapag irritable na ang bata, uy, ano ba to? Normal na pagiging irritable lang to kasi may nangyaring bad. Pero pag ang pagiging irritable niya, nagtagal na ng sunod-sunod na araw, o kaya 6 na buwan, so may something na yan. So, that's why, as a parent, as a teacher, it's important to have anecdotes, yung mga records, note the behaviors of the children para malaman mo kailan nag-start. And then, pag ikaw ay nag-consult na sa doctor, alam mo sasabihin mo. Yes, Pastor Beth? Oo. Kaya ko po kasi tinanong yon dahil yung last na destino ko, meron siyang pre-elementary school. Napapansin ko po na even nasa nursery pa lang, meron ng mga behavior na hindi ko maintindihan yung mga bata na minsan basta na lang sisigaw o kaya ay paikot-ikot lang siya, parang wala siya sa mundo noong klase. Wala siyang pakialam kung ano nangyayari sa klase niya. Tapos minsan sasabihin niya sa teacher, "Teacher, tingnan mo." Mga ganon. Pato teacher natatakot. Kasi yun sa school kasi natin, hindi ko lang alam sa iba, no? Wala tayong way kung papaano na didetermine yung mga behavior ng mga bata. Kasi una, syempre, dahil nga hindi naman tayo sped school, no, na tapos hindi rin natin nakukuha talaga kung ano yung history ng mga bata, no? Nagre-require tayo ng medical certificate, pero wala naman din doon sa medical certificate. At yung specialization din natin, hindi naman tayo wala tayong specialization sa mga ganyang klase. So parang accept lang tayo na accept. Sige lang, ayaw naman nating mag-discriminate din ng mga bata sa mga schools natin. Kaya lang, yun nga, yung expertise natin sa ganun, hindi tayo at hindi rin tayo magsasabi na ganito mamangkin yung ang inyong bata. Yes, totoo yan, Pastor Beth. Noong pumasok ako sa international school as a guidance counselor and advisor, takot na takot ako kasi may mga cases talaga na, wow, hindi ko pa nahahawakan, mga ADHD, mga ADD. Sabi ko, paano ko masasabi na normal tong pinapakita ng batang to or hindi na to normal? Anong pagbabatayan ko? So, kailangan talaga ng checklist of behavior and kailangan pangunahan yan ng mga guidance counselors ng mga bawat school. So, para hindi maligaw yung mga walang alam or hindi aral sa psychology or sa special education. Kasi kawawa yung mga bata, kawawa din ng mga teachers, no, natatakot sila kasi hindi nila alam ang gagawin. Ang kadalasan lang na didinig natin, yung mga behavior po na na-describe nyo, yun ay may ADHD. But after that diagnosis or labeling, ano na ba ang gagawin? Diba hindi nila alam? So, unless may kaya talaga yung school at may facility ng school, merong home-school collaboration na tinatawag. What we did was, ako yung counselor ng school, in a special counseling ko every week, kausap ko yung bata every week. And then, every time merong report from the developmental pediatrician, pinapakita sa akin ng parents. And we talk about a plan, paano susuportahan yung bata sa school. And plan, paano susuportahan ng parents yung bata sa bahay. So, that's a good plan, a collaborative plan. But unless meron tayong developmental pedia at mga parents na kayang ipa-developmental pedia at ipa-psychologist ang mga bata, medyo mahihirapan. Hindi pa po kasi in full cycle ang ating mental health law na kahit barangay dapat ay makapagbigay ng mga ganitong services. Malaki ang pagkukulang po. Thank you, Doc. Ang isa pang po dito, question po, karanasan din po ito ng halos mga
mga church workers talaga. Yung tanong ni Zen kanina na na may impact ba yung yung paglipat-lipat ng mga pasto, ang mga anak ng pastor at diakonisa sa kanilang paglipat-lipat lagi-lagi sa mga destinuhan? At May effect. paano i-handle ito? Yung impact nito, paano kaya i-handle ito? Opo. For Anong sure, simptomas pala? Thank you. for sure po may impact yon. But the question is, anong pong impact? Is it positive or negative? And ang change po kasi, any change na mangyayari sa atin, meron niyang impact which can be positive or negative. Ngayon, observe niyo yung mga bata, paano niya tinitake yung change na yan. Nakaka-adjust ba siya doon sa bagong destino o nahihirapan siyang mag-adjust? Paano ko masasabing mga ways to say na siya ay nahihirapan mag-adjust? Pwedeng again, yung favorite nilang manifestation pagbata, irritable. Pwede din po na hindi nagsasalita, hindi nakikipagkaibigan, nahihirapang kumain, tulog ng tulog. Any change in the behavior na usual para sa bata, kapag may napansin kayong, ay hindi ito ganito dati parang nag-umpisa lang ito maging ganito nung lumipat kami. So any change, you have to take note. Gaano nakatagal? Okay, what is troubling enough a length of time? 2 weeks. Mahaba na yon. Kapag in 2 weeks, patuloy yung behavior niyang ganon, okay, that's a red flag already. So, hindi dapat lalampas ng 2 weeks. Get help. Hindi ko sinasabing pa-psychiatrist mo or tumawag ka sa kung ano mang psychologist agad-agad. Anyone who's knowledgeable about mental health, mag-seek ka na agad-agad ng attention. Or kahit hindi mo hintayin ng 2 weeks. Kapag alam mo lilipat ka, tapos alam mo na magkakaroon ng effect yun sa anak mo, then pakausap mo siya sa isang trusted individual. Can be a mental health professional, can be a guidance counselor. This is proactive behavior. So you look ahead. Ano yung pwedeng puntahan ng tong sitwasyon na to? Okay, I know that every 2 years, meron akong pwedeng change na kaharapin. Tama? So, anong pwede kong gawin para maalagaan ang sarili ko, ang anak ko? Okay, so kung titingnan nyo again yung mental health na curriculum, illness, wellness continuum natin, so isa doon awareness. Okay. So aware ka na every 2 years may mangyayari sa'yo. Okay, what do you do now? Educate. So when you educate yourself, you are gearing towards growth and higher levels of wellness. Because if you do not do anything, andun ka lang sa neutral point, no? Hindi ka magiging aware, pupunta ka dito sa signs, sa symptoms, hanggang sa magkaroon ka ng mental illness na full-blown. Okay? Okay. Yes. That's good. My God. Yung unusual na galaw, oo, pala ang titingnan. Yung ganun. Meron pang dagdag po si... Anything out of the ordinary. Oo. Meron pong dagdag po si Zenny, yung usapin ng pagka ng klase, na binbin na klase. Yung sa Doc. Itong mga bata, 'di ba, nag-lockdown din sila at saka yung DepEd pinalockdown ng estudyante. Yung isang tanong dito kung merong social problem din doon sa ganun. Again, it really depends po sa tao, no? Para lang yung a very obvious analogy. Kapag nag-lockdown, dalawa lang kalalabasan yan eh. Pwedeng pumayat, pwedeng tumaba. So ganyan din yan. May positive, may negative Ouch, effect. Doc. Now, yan. Ay, ouch na ouch siya na. Tabi-tabi mo. Preno din, konti. Hindi, pero ang tanong ni Zenny po sa dito mga bata. ay anxiety Socialization. disorder
anxiety disorder ng mga bata due to lack of socialization Socialization. pandemic. Pero yung Socialization. payat, okay Yes. po. Opo. Yes, yung socialization po kasi, again, pwedeng may negative, may positive effect yan. More on negative effect kasi lalo na kapag nasanay na yung mga bata na kasama yung mga classmates niya, di ba? Tapos extreme effect, extreme negative effect, yung kaninang sinabi ko sa inyo na orphan, na pag isolated for a very long time. So isolated na siya socially and emotionally, okay, maaaring very adverse ang effect. Makasama yun sa bata. Pwede siyang maging anxious, pwede siyang ma-depress. Ngayon, kung social isolation but meron naman siya mga ginagawa sa loob ng bahay na nakikipag-meet pa rin siya virtually sa mga friends. Meron siyang online community. Hindi rin siya emotionally isolated. Meaning, may chika-chika pa rin silang mga classmates, may mga friends, may chika-chika sila ng family, then hindi ko masasabing drastic or adverse na yung effect na ganun sa mga bata. Merong konting effect yun kasi hindi ka na makapaglaro ng like tayo, di ba? Hindi na tayo nakakalabas, nakapanood ng sine, but after some time, makita mo, is it really essential? So in the same vein, makikita ng mga bata what's essential. Makikita niya yung emotional support na nakukuha niya, na may mga alternate forms pa rin naman pala makukuhanan niya ang pakikisocialize, hindi lang face-to-face. So when the child is presented many alternate forms of behaving socially, then hindi magiging ganun kalaki ang effect nun. So we widen the horizons of our children, we widen their options. Hindi lang face-to-face pwede makipagkaibigan. Remember, there's an episode kay Jessica Soho, sa Channel 7 lang kasi meron ngayong pandemic eh. Siya ay scholar ng taga-States and they were able to maintain a very good relationship simply by writing letters. At ito ay snail mail pa. How much more now na may social media na, you can write at real time. Pwede kayong makapagsagot sa isa't isa. So, kung magagamit natin other socialization forms, then hindi magiging ganun kalaki ang effect ng pandemic. Well, yeah, but yeah, again, depende sa support system ng mga bata. If the parents would really bank or bark on, ay, dapat kasi naglalaro kang ganyan, no? Kapag gano'n na mentality ng parents, may hirapan talaga makakope ang mga bata. So we help the children. Yung options kasi ng mga bata, para silang horse with blinders, gaganyan lang, di ba? Parang naalala ko, when I was in grade 3, pag pumupunta kami sa supermarket, bakit itong, sa memory ko, itong aisle lang na to ang focus ko. But ngayon, pag pumunta sa supermarket, as if I can see everything na. So, maliit talaga ang mundo ng mga bata. Palakihin natin. It's not really maliit na it's really maliit physically. Ang mga mundo nila, physically, mentally. So, palakihin natin. Widen options. Because if we widen the options of our children, mas malaki yung freedoms nila, mas maximize na yung potential nila. Wow. Yeah. Mga kapatid, tinitingnan ko itong mga questions ninyo. So, ang parang ako, iniisip ko na meron kasing napaka-importanteng mga tanong ito at grabe naman yung pagta-type nito. Nakakatuwa naman si EJ. Ang haba nung tinype niya. So, I will put on EJ's question. Sabi po niya, pero balikan ko po yung ibang tanong na nandito hanggat may time tayo. Sabi niya po, is it possible that even if a child underwent series of traumatic experiences, kagaya nitong sabi ni EJ, left by his mom when he was a baby, physically abused by his father, itinakas ng tito niya pa Maynila, nakatira sa GF ng tito pero nakulong ang main caregiver na ito due to drug pushing, naiwan sa pamilya ng girlfriend ng tito pero after 4 years ay ayaw ng kupkupin. I was expecting worse behavior but he seems fine. He is not at all defiant. He is calm.
not irritable and easily adjusted with his new environment. Is this okay? Is he really okay? How can we help more? Should I stop looking for red flags? Okay. No, don't stop looking because, anytime naman, pag bumalik itong mga experiences na to, sa ngayon kasi ang nakikita ko, it's really possible na naka-adjust siya at na-seize niya yung opportunity to grow using the positive effects of the changes that he went through, positive effects nitong mga experiences na pinagdaanan niya. It's really possible na maging okay. But again, kapag may major blow na naman, baka lang magbalik, baka lang, And there's also a possibility na nagagalit ba siya? Because I'm just reminded of the movie Anger Management. Ito din, EJ, yung movie niya, I forgot. Comedy to eh. I watched that one. Napanood ko yan. Na hindi siya nagkagalit eh. Yun nga eh. That's why, hindi ko alam, parang feeling ko lang mas lalo pa akong maa-alarm. Kasi nga, bakit kaya itong batang to? Kasi syempre, na-expose na rin ako na supposedly, kaya nga I was expecting worse. Pero parang wala talaga eh. He seems fine. Hindi rin siya, pag may sinabi ka, ang bilis niyang Ilan taon na sumunod. siya ngayon? He's 12. He just turned 12. Parang wala siyang mabilis sumunod. Pero yun nga, mabilis sumunod, on the day of his birthday, napansin ko lang na nung ginising ko siya for breakfast, umiiyak siya. Na hindi niya masabi kung bakit. Sabi ko, bakit ka umiiyak? Sabi ng asawa ko, muna kasi ini-interview, lalo siyang umiiyak kasi ini-interview mo pa, sabi ng asawa ko. Pero yun, he was really, hindi naman yung iyak na iyak, pero ganon. Sabi ko nga, naku, baka may napanaginipan siya or kung ano. Pero yun, sabi ko nga, should we stop kailangan ko na bang tumigil sa pag-iisip pa ng kung Hindi. Parang ganon. Hindi. Kasi he's just 12. Okay. I mean, nag-uumpisa pa lang niyang i-process yung mga nangyari sa kanya. Baka nga hindi niya alam totally kung paano i-interpret yung mga bagay na yun. But it's not for you din naman na sabihin, uy, may nangyari sa yung ganito, should you be feeling this way? It's not for you to say that. Oo. Kapag just be on the lookout, tingnan mo, I'll give you a cell curriculum, self-awareness, bigyan mo siya ng mga exercises. These are preventative options para makita mo lang, mabasa mo lang without magiging very upfront sa kanya kasi baka naman matrigger mo kung ano yung hindi pa dapat i-trigger. So, let him cook up for himself ano yung mga kaya na niyang harapin. So, self-awareness activities, we start with it. And then, makikita mo kung may mga issues siya na namubuo eh. May makikita mo yan sa mga write-ups niya. Oh, wow. So, yeah, meron din mga techniques like draw a person or something like that. Mga house tree person, these are non-threatening techniques na pwedeng magamit para makita anong issue nitong batang to without asking him, ano bang talagang issue mo? Dapat may issue ka eh. Kasi ang dami nangyari sa'yo. Ganun na nasa isip natin, di ba? Dapat may issue ka eh. Bakit wala kang issue? Nakakapagtaka. Oh, well, that's not the way to do it eh. So, we give him ways para ma-express niya yung sarili niya. There's what you call expressive arts therapy. So, hindi mararamdaman ng bata na tinetherapy mo siya or dinadiagnose mo siya. Wow, that's good. Yeah, so there are ways like drawing or ganyan. So, yeah. Ganun. So, Doc, yung curriculum ninyo, pwede rin ninyo i-share? Pwede rin ninyong i-share yung knowing. Gusto ko ipakita yung SEL Apa. curriculum. Sige po, pakita ko na lang next week. Doc. Thank you so much. Doc, itong mga skills po para alam nyo kung isa. Right. Apa. Itong mga susunod na mga tanong, Doc, Salamat po. Yeah, EJ. Tatlo ito sa mga galing sa tatlong mga kasamahan natin. Si Jocelyn, sabi niya, posible po ba na ma-stress din ang
pastor's kids kapag lagi nilang naririnig, anak ka pa naman ng pastor. Yung tipo may labeling, Doc. Tapos kay Dorcas naman, paano po matulungan ang batang may somatic disorder? Yan. Pangalawa po yon. Ang pangatlo po ay galing kay Minerva. Nakarelate po ako sa word neglect sa children based sa aking karanasan sa aming autistic son na nag-cause ng antisocial personality and motor disorders. Ang nakakalungkot ay na-neglect siya dahil sa paggampan ng tungkulin sa church. And many times, nakakalungkot mismo ang church ang hindi nakakaunawa sa kanila. Ito po yun. Okay. Yun sa somatic disorder, so paano matutulungan? So, nagmamanifest yung kanilang mga anxiety sa mga sakit-sakit. The key here is for the child to be able to express. Hindi lang magsalita, no? Kasi maaaring hindi sila verbally expressive. Pero through play, ma-express nila kung ano yung nararamdaman nila. Mapakita nila kung ano yung nababother sa kanila. Kasi doon mo makikita bakit sila nagkakaroon ng mga body aches and pains. Ang isang small example dito, kapag sumasakit ang tiyan ng bata, tapos palagi siyang nagpapaalam, may I go out? During face-to-face class to ha, nagpapaalam siya, sumasakit ang tiyan, punta muna siya sa clinic kapag math subject. So, anxiety, di ba? Math anxiety. So, you have to know, kailan you keep a time for anecdotes. Kahit mga nanay, mag-keep kayo ng notebook for yourself. Etong anak ko, parang every time na lang sasabihin niya masakit ang tiyan niya kapag math. O kaya tulad ng ginawa ko, I realized when I was younger, sasabihin ko pag Sunday, masakit ang ulo ko. O kaya may allergy ako kasi ayokong pumasok kinabukasan. So, the parents must be wise enough para pakinggan itong mga red flags na to, itong mga signs na to. Remember, sa neutral point natin, pababa dyan, papunta sa illness, mga signs. Okay. So, minsan, sasabihin mo, baka naglalambing lang yung bata, ganyan. Pero hindi dapat pinapalampas ng ganon, di ba? Ang kamalian ng discipline ng Filipinos in general, ganito iniisip nila. Kapag puno na ang salok, dyan lang kakalusin. Ibig sabihin, kapag naubos na yung pasensya, tsaka lang papaluin. That's wrong. Why? Kasi hindi malalaman ng bata saan siya nagkamali. Kapag hindi mo agad sasabihin sa kanya, right at that moment, mali yung ginawa mo. So, don't wait. For example, may isang example dyan, yung nanay, Monday to Friday, nagtatrabaho siya. And then, ang anak niya, ang ganda-ganda ng boses. So, pakanta-kanta lang yan pag darating yung nanay sa bahay. Monday, Tuesday, kanta-kanta yung bata, pagdating ng nanay, hindi naman pinapansin ng nanay. Yung nanay naging okay naman yung day sa work, kaya no problem. Pagdating ng Thursday or Friday, highly stressed na yan, mga may init ng ulo ng mga tao sa opisina. Umuwi ngayon yung nanay, nadinig niya yung bata pakanta-kanta. Sabi niya, tumigil ka na nga, pangat-pangat naman ang boses mo. So, you know, those things, yung mga nasasabi natin, no, nagmamarka yan sa bata. So, hindi agad-agad natin kailangan binibitawan yung mga salita na ganyan. So, madali silang nadi-discourage sa mga ganyang klase. And, yeah, it can cause them anxiety actually. Yun. Yeah. Yep. Parang nakaka-relate ako dyan, Doc. Nung ako'y 10 years old, kumakanta ako sa duyan kasi paborito ng inang ko ang duyan. Tapos kumakanta ko. Sabi nung kapatid kong mas panganay sa akin, ako, yung boses mo, ano ba yung boses mong yan? Sabi niya. parang nag-stick sa akin yun. Hindi na ako kumanta hanggang nakita ko, pangit yung boses ko talaga. Sabi ko. And I was 10 years old. Kahit na nagharis ako, Dok, hindi ko na-develop. Maraming mga bitawang
Yan. Maraming mga binitawang salita sa atin nung bata tayo na nag-stick sa ating mga minds kahit wala namang katotohanan. Just because we heard it from people we respected and people in authority, probably people older than us, na sa tingin natin yung sinasabi nila ang tama. So, kailangan talaga ng discernment ng mga bata. Pero kanino ba mag-uumpisa yung discernment? Paano nila matututunan? From supportive adults din. That's why ang laki ng role natin para itong mga adults na to, paano ba natin matutulungan maging supportive to sa mga bata? Okay? Mas madali yata ang magturo ng bata kaysa magturo ng matanda. Yeah, that's a challenge. Hindi po kaya yung mga adult ang may disorder. Diba? Kasi come to think of it, ngayon lang naman nauuso ang diagnosis eh. Noong mga time naman natin, wala naman ganyan eh. Sino mag-o-observe sa behaviors natin? No, parents were very busy working. But now there are stay-at-home moms. Mas familiar na ang mga tao sa mental health. Who knows? Meron isa sa atin, merong bipolar. Merong isa sa atin, may ADHD, may anxiety disorder, may depression. We can have that. Yeah. It's just that malakas lang siguro ang loob natin at pinag-adya na nilagay tayo sa isang lugar na pwede pa tayong mas makatulong kaysa maging disruptive sa sarili natin at sa ibang tao. Yeah, that's a very good point, Doc. Doc, ito napakahalaga nitong question ni Ate Doms about gadgets. Yung pagka-attach ng bata sa gadget na kahit na kakain, yung pa rin gadget ang inaatupag niya. Pero kung may online class siya, ayaw niyang gumawa ng online class, kundi nag-drawing siya or touching small toys. Ito po. Okay. So, question ko, ano nagiging use ng gadget ngayon para sa bata? Kasi it seems like hindi siya functional sa education, pero functional siya sa ibang bagay. Bakit ginugusto ng bata na kaharap yung gadget kesa yung tao? Anong meron? So, that's a point to ponder. Sino ang kasama ng bata sa bahay? Bakit ganon? And what can be done? Explain. Ilan taon ba yung bata? Ate Dom, silang taon po yung bata? Baka wala na si Ate Dom. Okay. Sige. 8. 8 years old. Pero matataas ang grade. Ito yung bata na 96 ang average. Kaya lang hindi nakapag-honor dahil may line of 7 sa math. Pwede kasi po, just among us, no? Pwede kasi na baka bored yung bata sa school, kaya hindi niya pinagtutuunan ng pansin. For high-performing or mga kids na nag-excel, may mga expert ability in some subjects, kailangan po kasi may mga tracks yan or mga modules na advance para hindi sila mabato. And at the same time, kailangan nila ng tulong dun sa mga subjects na hindi sila magaling. Now, kailangan itong aspeto na yan, education aspect, matutunan yan, matutukan ng magulang. Saan pumapalya, saan nag-excel, saan kailangan ng reinforcement, saan kailangan ng mga advancement. And then, bakit, it figures now, baka may, just among us, baka naman may kailangan pag-usapan yung bata tsaka yung parents kung sino yung ka-socialize niya habang dapat ka-socialize niya pero gadget ang pipili niya. Hindi ko alam ang family dynamics but it can be explored that way Kasi baka kailangan niya ng support educationally. Kasi feeling ko naman matalino yung bata. It's just that kailangan niya lang ng further help. Kaya tinutuon niya yung pansin niya sa gadget niya. Tapos hindi niya pinapansin yung education niya. Parang, look, tingnan mo, nagwawala ako dito. I need your attention in this matter. Parang ganun ang script na sinasabi niya. Yeah.
Ate Doms? Well taken. Well taken. Okay, Apo. thank you. All right, thank you po. Si Mhm. EJ, saka si Mhm. Hana, mukhang magkakabata. Ito, pareho silang anak ng pastor. Sabi ni EJ, nung panahon namin ni Ate Hana, wala pang virtual, snail mail. Kaya ayaw sumama sa bagong destino ni Dad. On from Santa Cruz, Laguna to Muntinlupa. Muntinlupa. Anak ng pastor po itong dalawang to. Oo. Oo. Yeah. So, mahirap makipag socialize that time, no? Kasi, mga ilang years na to ago. Hana at saka si ano? Mga late 90s. Apo. Tanda ko kay EJ. Dinamay pa ako ni EJ. 25 years ago po ako. Si EJ mga ano lang yan, mga 15 years ago. Hindi. 3 years younger lang ako kay Ate Hana. Oo, okay. So, pero mahirap ang socialization nun. Kasi ang magiging problema mo, ang bagal makarating ng mail, no? Para keep in touch ka. I understand, mahirap mawala yung mga na-establish mo ng friendships, no? Kaya magdadalawang isip ka talagang sumama sa destination. And no, marami na ding, I think, talagang major consideration to. Sasama ba ako sa destination or hindi, no? Paano ko ma-maintain ang friends ko? Will I have another good set of friends there? Diba? Talagang problema talaga. And would you believe, even grade 1 students, merong mga gantong kaisipan na. Grade 1. So, nung grade 1, nakatira kami sa Pagsanhan, Laguna. Tapos, nakakuha yung parents ko ng place dito sa San Pedro. So, shocking, sabi ko, ayoko umalis ng Pagsanhan kasi naandun si Lolo, si Lola, ayoko mahiwalay sa kanila. And I felt more the daughter of my Lolo and Lola than the daughter of my mom and dad. So, yun ang aking predicament. Ayoko sumama. Pero, ano namang school ko dito? Paano ang future ko? Saan ako mag-aaral? So, napilitan ako sumama dito sa San Pedro. So you weigh options like that, even as a child, even when you're 5, 6, or 7. And even nowadays, na napakaraming options lalo na. Hindi lang ang consideration ay male. Ang daming considerations ngayon ng mga bata. Like, will they be getting the same attention ng parents nila kapag lumipat sila? Yung mga tipong ganyan. Or will they be busier even? Yung mga ganyan. So, anywhere we go, pwede tayong makatagpo ng mga experiences na talagang hahamon sa atin. Mag-challenge talaga sa atin. Will we have the same social circle? Magiging maayos ba ang future ko? But what's the most important thing? We know what we can do. We know where we are. And we know how to move forward. Always. Dun babalik. How you handle your emotions, how you negotiate yourself with the outer world. Wow. Internally and then socially. That's a big thing, Doc. So, ito pa ho, napakahalaga nito. Galing kay Gailry. Sabi ni Gailry, I remember my deaf brother, deaf DEAF brother, nagkaroon ng anxiety kasi sa inampun naming baby, nalagas po ang hair niya at nagkaroon ng nightmare. Yes. Yeah. Totoo yan. Manifestation ang alopecia. Yung magkakaroon ng bald spot sa anit because of stress. So may naapektuhan yung part na yan kasi hindi nabibigyan ng sapat na nutrients para mag-grow ng hair because of stress. So naapektuhan yung brain function, hormones, ganyan. That's true. And then it really figures sa dreams, sa nightmares, kapag ikaw ay magkaroon ng anxiety. So, lalo na kung talagang hindi ko ma-spell kung ano yung anxiety niya, but really, nagfi-figure yun sa nightmares. Pati yung mga breathing mismo, nahihirapan siyang huminga, nahihirapan siyang matulog. Ay, nako. Unimaginable talaga. Oo, lalo na deaf. Kasi very limited
ang kanyang expression. Kasi So, po, ang challenge for all of, yes, go ahead. kasi po yung brother ko po ay nagulat siya bakit may baby. Tapos ang tanong sa akin kung yung baby ay deaf, sabi ko hindi. Or yung baby ay may sakit, sabi ko wala din. Bakit daw ibinigay? Yun ang hindi niya makuha. Bakit ibinigay? So siya po ay nagsasign din ako dahil ako nag-aral po ako. So sabi ko kay mama, kay papa, kailangan ipaliwanag kay Kuya Larry, bakit nga naman ibinigay yung baby? So, kailangan niya maintindihan. So, kung kami doon sa guidance counselor, doon sa school nila, sa Philippine School for the Deaf, para i-explain po, kasi tama po yung sinabi niyo na yung mundo po ng mga deaf ay hindi po ganun kalawak katulad ng sa atin, na mayroong mga namimigay, may mga, yung ganun po ba? So, yun po, alam niyo po talagang, di namin mag-gets talaga ba't siya nagkaroon ng ganun. Tapos yun nga, doon namin na-realize na na-stress hindi po siya lumalapit sa baby. Ba't ako dito lumapit? Yung ganun. Close po kami ng brother ko. Kaya ito lumapit. So doon namin na-realize na, naku, di niya naiintindihan kung ano yung nangyayari po. Yung ganun po. Hirap siyang i-process, no? Hirap siyang mag-express kasi. So, siguro challenge ko sa inyo ngayon, sa lahat ngayon, find an expression for yourself. So, try nyo. Kung hindi pa kayo nakakapag-draw, try nyo mag-draw, try nyo mag-paint, try nyo mag-sculpt, o kahit anything na art-related. Because hindi ko masasabi nakakapag-express tayo ng tunay ngayon na nararamdaman na. Doc, totoo yan. Totoo yan. Marami tayong bottled up pa na emotions. One is watch movies and siguro pick a character that you resonate with the most and why. Okay. Tapos mag-dialogue kayo nung character na yon. Thank you po. Yes. Yun nga lang, Doc, yun nga lang paglipat-lipat ng bahay, napakalaking stress. Sobra na, nung lumipat kami ng bahay, nagka-allergy ako, grabeng allergy. Allergy. Yeah. Oo. Grabe. Stress talaga, oo. Doc, meron ditong isa pang tanong, galing kay Lilibet. Obsession din po ba yung sobrang pagkakulong sa mga paboritong kulay? Medyo magaan-gaan itong paboritong kulay. Obsession po ba ang kalulong po? Kalulong sa mga paboritong kulay. Favorite colors. Paano pong pagkalulong? Lahat. Lahat. Halimbawa po, kung ang violet ang color ng favorite color niya, lahat ng gusto niyang mangyari, bilhin, hindi naman ako ganun. Lahat ng kulay, mula sa paa hanggang sa ulo, puro violet. Sa bahay, violet lahat. Okay. Ba yun? Pero, paano siya naapektuhan? Nauubos ba ang savings niya? Lahat ng bibilhin niya, ganun. Basta may makita siyang violet, bibilhin niya yon. Kahit hindi niya kailangan. Talaga? Kahit hindi niya kailangan? Pero collection? Siguro. Hindi ko lang alam kung anong... Yeah. From head to foot, Doc, violet. Pati lipstick, Doc. Pati lipstick, violet. Minsan masakit sa mata, di ba, pag ganon. Pero kapag hindi naman naapektuhan kung paano siya, yung pakikitungo niya, hindi naman siya hated, hindi naman nauubos ang savings niya, nakakapamuhay naman siya, hindi siya umaasa sa iba, hindi siya nag-gamble just because naubos baka na. Baka tayo na-disturb doon. Bottom line is, wala pa no? Baka kami ang ma-disturb pag gano'n. Bottom line, kapag functional pa siya, okay naman siya. Okay pa siya. Hindi pa siya parang hindi pa naman siya obsession. Okay. Hindi pa ba? Hindi pa ba yun?
Talaga? Hindi pa yun obsession, Doc. Obsession, I think yes. not clinically obsessed. Not clinically obsessed. Okay. Pero oo. baka may obsession siya na sa violet. Pero clinical, Clinically, hindi naman. Wala pa. hindi ko masabi. Hindi ko, Kasi I wala need pa to namang check. detrimental na mga ano. Hindi pa naman ganun Na ka-detrimental. functionality. May kakilala po ako na Ano na may kakilala isip po ako niya? na principal. Sino yun? Sino ito? Darling, ang name mo, wala ako sa picture eh. Sorry. Yeah. May kakilala po akong principal siya. Talagang from head to foot ay obsessed naman siya sa orange. Pero Oh my God. pero Sunshine. Opo, pero principal siya. Pag ang naman niya kasi sabi nung bata ako, napakahirap namin. Sabi niya, lahat ng dreams ko, kung sabi niya, hindi ko yun nakuha. Hindi ako nakapagsuot ng jumper. Alam mo, principal siya, nag-buy siya ng jumper, nagpasama siya talaga sa at orange din yung binili yung jumper. So, siguro nga kung hindi naman, siguro yun sabi niya ngayon ko lang na i-express ang sarili ko. Wow. Pero principal siya, pag pumasok ka sa office niya, mula Puro kurtina, orange. pangalan, lahat talagang puro orange. Pero hindi naman siya nababother. Siguro, Hindi siya nababother. Pero yung tao sa paligid niya nababother. Opo, siguro tama yung sinasabi namin, walang basagan ng trip. Yun nga. Na tayo, no? Siguro nga yung mga nasa paligid ang nababother, pero hindi naman. Kaya lang siguro nga, yung kagaya nung sabi ni Ate Beth, ni Pastor Beth, baka nga deep inside, meron siyang struggles, or kung hindi naman kailangan, bakit bili siya ng bili ng mga bagay, siguro nagko-cope din ng ganon. Siguro yun yung mga pero kung yung tao naman ay hindi naman nababother sa sarili niya, at talaga namang siguro yun yung kanyang coping mechanism, at may kakayanan na siyang bilhin lahat ng gusto niya, wala namang problema. Siguro nga, tayong nakakakita, yun ang may problema. Sabi nga, walang basagan ng trip. Pero kasi po, ang iniisip ko dyan, okay, isang banda lang yung functionality tsaka yung kakayanan niya kasi, ito yung tinatawag mong metacognition. Tama ba yung sinabi ko kanina? So, isang banda, functionality, okay, functional pa siya, nakakatrabaho, ganyan. Capability, okay, kaya niyang bumili, walang problema, hindi naman siya nagagamble, whatever. Pero, anong effect nun sa ibang tao? As a community, ano ang statement na ibinibigay ng ganong aksyon, lalo na sa mga bata? So, I think doon pumapasok yung responsibilidad natin as a community, pero paano natin mapaparating yun na hindi naman masasaktan yung tao? Hindi natin kasi pwedeng i-judge, like violet o man yan ng orange, no? Hindi natin ma-judge ano ba yung ikinakabit niyang value doon sa kulay na yon. Hindi lang yun basta kulay, hindi lang yun basta gamit, no? Minsan happiness niya yun. So, like, sasabihin natin, binibili niya yung happiness. Well, pwedeng ganun na nangyayari. Binibili niya yung mga na-deprive sa kanya before, pwedeng ganun na nangyayari. Okay, so kung siya ay sobra pang hooked sa kanyang past, what can we do about it? Para matulungan natin siya, merong pang kinabukasan, and with your capability, mas marami kang matutulungan kung itutuon mo yung energy mo sa ibang bagay, sa mga mas kailangan kaysa sa violet and orange. But again, the question is, paano natin ipaparating na mas magandang paraan? Diba? Lahat naman tayo somehow makataasan ako ng kilay. Di ba po? Sabihin po natin, may iba pa pong kulay. Wala talaga attracted siya sa purple. Oo. Siguro kung sa psychotherapy mo kasi yan, marami kang makukuhang sagot eh.
Oo. Pero ang concern ko lang, ano yung message na ibibigay niya sa ibang tao, lalo na sa mga bata, na pwedeng hindi siya naiintindihan. Violet man yan o orange. Kasi kahit ang adult, hindi rin siya maintindihan. Ang bata pa kaya. Pero home base okay naman ata Pastor. Okay naman po, wala namang wala naman akong nakikita sa kanya. Yun nga lang. Ako'y nagulat lang. Anyway, opo. Ito kay Chul. Mukhang isa na lang itong tanong na hindi natin nasagot to. Ang sabi ni Chul ay, ang mga bipolar po ba okay lang na may mga full-time work? Kasi I heard na may mga time na nahihirapan sila, natatanggal po sila agad sa work. Yung ganun. Siguro pa-define lang yung bipolar para maintindihan namin ng mas malalim. Ang tawag nito, ang bipolar po, di ba yan yung may manic and depressive na states? So, talaga mahihirapan sila lalo na kapag naandun sila sa depressive episode at may manic episode. Baka nanganganib ang kanilang mga sweldo pag ganun, di ba? And medyo mahihirapan silang makibagay sa mga ka-opisina nila kung meron silang mga ganong mood swings. But meron kasing Anti-Discrimination Act na hindi pwede ding i-discriminate yung may mga mental illnesses. And industries, yung mga companies ay dapat magkaroon ng mga mental health programs para mapangalagaan yung mga ganito. So, yes, nahihirapan sila, natatanggal sila agad, but I think meron mga law na ngayon, mga acts na poprotekta sa kanilang karapatan ngayon. So, kung meron ka pa rin pong attitude, kung may marinig ka pa rin ganito, I think pwede mo silang itanong sa DOLE siguro if under that Oo, kasi may hindi dapat dinidiscriminate. May mental illnesses. Yeah. Oo nga. Lalo na sila, At saka kahit na sinong tao siguro, Doc, yung dahil sa kapansanan na ganun, if that is kapansanan, kailangan maunawaan at mabigyan sila talaga ng priority. Sana, Sana. Oo. Yes. Wala na pala ay na-meet ko siya ng 1987 pa. Hindi ko alam kung ako ay naaalala niya sa Pasita po. Ako po ay 12 years old pa lang noon. So sa CYF po ay very active sila noon. Sila yung naabutan ko that time. I think nag-Sunday school din. Wow. Yeah. Such a connection. Salamat po. Wala na po dito unless na may nakalimutan ako. Pero baka meron pa kayong tanong. Meron lang akong curious lang kasi ako dito kaya ako tatanong sana. Meron kasi kaming naging teacher doon sa school ng destino ko na lagi siya may dalang kulambo. Tapos, ikinukuskus niya yun lagi sa paa niya. Kahit saan siya pumunta, kahit kakain, kahit nasa classroom siya, dala-dala niya talaga yun. At kinukuskus niya yun lagi sa paa niya. Sabi ko, bakit teacher, mayroon kang ganyan? Sabi niya, wala lang po, nasanay lang po ako na may kinukuskus ako sa paa ko. Sabi ko, ano kaya yun? Hindi niya rin maipaliwanag. Ano po kaya yun, Tess? May kaibigan akong ganyan. Ano po? Attachment sa bagay. Para kung yan yung kabarkada ni ni Lucy Van Pelt sa Peanuts, kilala niyo si Linus? Actually kapatid niya yon. Siya yung may dalang kumot palagi. Security blanket. Kasi siya po ay medyo anxious na bata, medyo fearful na bata. So kinailangan niya ng blanket para mas maging warm siya, hindi siya matakot. Nagkaroon siya ng association sa bagay na yun. Na kapag gamit niya yung bagay na yun, hindi siya matatakot. So I think ganun din po yun. Kung nakasanayan niya, maybe hindi na din fresh sa isip niya
bakit na-associate niya sa comfort yung kulambo at yung act na yon. Maybe nalimutan niya, maybe healed na siya sa experience na yon. Nakasanayan na lang niya kung hindi na siya conscious. Kung bothersome, pwede niyang unti-unting alisin. Lalo na kung nakaka-interfere sa kanyang social life, pwede niyang practicein na unti-unting alisin. Huwag masyadong bigla. Baka yun na mag-cause naman ng anxiety niya. Para lang yan, may mga pillows tayo na kinalakihan, di ba? So, mga baby natin, di ba merong mga baby pillow na ganyan, yung rectangle, Unan baho ang tawag namin. Unan baho. Kapag lumalaki, kasi kahit mabaho. Yes. So, pag maamoy mo yon, makakatulog ka. So, hanggang 10 years old yata, or 12 years old, meron ako noon. Tapos, pag uwi ko one day, oh my, wala na yung ganun. Napaiyak talaga ako, nagpanik talaga ako. Ma, nasan yung unan ko? Sabi niya, unan pa ba yun? Wala na daw laman. Parang punda na lang. So, ang hirap matulog pag wala yun. So, it's just the same, nod. May tanong po security. Ako, na lang. Pwede? Security. Ano po, gaano kamahal ang magdala sa psychologist, sa psychiatrist, or yun sa mga child development, pag meron tayong mga kakilala na ganyan? Kasi na iniisip ko, baka kaya hindi natin ito natinan kasi yung price o yung laki ng babayaran, magkano po yung halimbawa yung mga series ng session para at least meron kaming idea, halimbawa sa mga parents paano ito sasabihin, kasi minsan yung pag-accept sa mga bata hindi nila ma-accept kasi alam nila sa isip nila mahal magpa-doktor, mahal magdala sa mga psychiatrist or psychologist nung mga anak nila, kaya parang kahit sa mga school siguro kaya ganon ay iniisip nila ito ay napakamahal. Magkano po estimate kung halimbawa yung mga series average Opo. Average po, per session po ito ha. Per session, hindi po lalampas ng 1 oras. Nasa 1.5 po. Para mas mahal po yan kapag developmental pediatrician. At dahil mas konti po sila. Pedia po sila, pero ang specialization nila ay developmental psychology. Kapag mga RGC, RPsych, hindi po bababa yan ng 1.5 per hour per session po yan. Tapos, iba pa po ay depende po yun sa diagnosis. So, ang intake po ay mas mahal pa kesa dun sa regular sessions. Ang intake po ay minsan may 2,000, 2,500, it really depends. Minsan nababaliktad po. Minsan yung 1.5, no? Para po yun sa intake, pero ang per session nila mga nasa 2,000, 2,500. Minsan naman po, yung intake ang mas mahal, 2.5, tapos yung sessions nila 2,000. Yung mga ganyan. Kasi hindi pa po kasama ang assessment. Hindi pa kasama ang assessment. Ayan. Pwede pong sumagot. Opo, sige po. Ayan. Meron po nakalagay dito 6,000 per session. Yeah, actually, ito po ay recently lang, mga 2 months ago, dinala po namin sa ganito yung aking anak. Kaya yung pong nagtatanong ay binigay ko yung name dito sa Amos. So ano pa lang yun, no? Nilista pa lang yung name niya, in-interview pa lang kami. Tapos yung bata hindi man niya nakausap. Tapos akala ko series talaga siya na gagawin niya per session. Biglang 1 hour lang is 6,000 agad. So talagang mahal. May kamahalan. Kaya yung aking kanina po, yung karanasan namin, since kami ay na-assign doon sa mga remote areas, nung baby pa yung aming anak, na talagang hindi namin nakayanan na dalhin siya sa mga ganitong, imagine ng 500 pesos a month yung salary ng isang pastor. Tapos doon mo kukunin lahat. So talagang ang hirap bago kami makarating doon sa ganong. And then yung sinabi ko kanina na neglect talaga dahil
siyempre mas mahihiya ka sa church kung hindi ka gagampan. So uunahin mo talaga yung simbahan dahil yun ang kumbaga trabaho mo, yung ministry mo. Pero ngayon nare-realize namin na parang kasi nung pinatingnan namin siya, it's too late talaga na siya ay kailangan i-develop pa kasi 21 years old na siya. Kaya lang sabi nung parang ang age niya ngayon is parang 5 years old, no? Behavior niya, hindi siya nagsasalita, tapos yung kanyang motor disorder niya, talagang kinakagat niya yung kamay niya, inuuntog niya yung ulo niya. Minsan nagagalit talaga siya, wala siyang way kundi saktan yung sarili niya. So parang yun, doon tayo bilang church workers, naglilingkod tayo sa ganito and at the same time, meron kang ganitong special. Parang minsan tinatanong mo sa sarili mo na ano to? No. Kumbaga kung hindi mo tanggap na ganoon, parang tatanungin mo talaga ano to. Pero on the other hand, sasabihin mo rin na blessing siya kasi yun ang sinasabi ng iba, blessing. Pero paano mo masasabi na blessing siya kung ito yung nangyayari sa'yo? Every day, talagang meron kang binabaka. Every day, meron kang paggising mo sa umaga, ito yung haharapin mo. And even sa the whole night, minsan hindi siya natutulog, na ang dami niya mga ginagawa, parang yung tantrum niya minsan. So, yun talaga yung burden na parang minsan, tas hindi ka pa maintindihan ng church, sasabihin sa'yo, ay karma kasi yan, ay ganito kasi yan. Di ba? Napakabigat talaga as parent, as church workers. So paano, ano yung kumbaga, yung emotions na meron kami na during the period na gano'n ang nangyayari. So yun, salamat sa nag-share lang ako ng experience. Isa po sa dapat mawala sa society, yung stigma. Yeah. Kasi bukod sa pinagdadaanan natin, yun nga merong concern sa psychologically, no? Iisipin pa natin na yung ibang tao, ganito pala ang pagtingin, imbis na makapagsuporta sila sa atin. So, unti-unti po nating ibigyan ng edukasyon kung sino man ang makakaharap natin in our own small ways. Educate them para mawala yung stigma. Mas mapapagaan po ang mundo kapag ganun. Totoo po yun. Tapos ano nga po, kahit minsan, nung nasa seminary na ako, siyempre yung kapwa bata ng mga, kasi hindi siya nagdadamit yung aking anak dahil siguro nainitan, tapos wala na, nagdadamit lang siya ngayon, yung talagang aalis lang. Pero pag nandito na sa bahay, talagang tatanggalin niya kasi butit lalaki siya. At least hindi siya ganun ka, yung breast kung babae man, at saka yung kanyang, minsan sinasabi ng mga kapwa estudyante na, umalis na kayo dyan. Parang pinantatakot siya na hindi naman siya nang nananakit ng ibang bata. Parang ganun siya na behave siya actually na napaka-loving niya. Only na paano siya maintindihan ng iba. Kung mismong, kaya nga sabi ko nga, paano kung sila ang magkaroon ng miyembrong ganito? No? Dapat maging malinaw kasi sa kanila yan. Kung halimbawa ay meron kang member na ganito, ay ine-neglect mo rin ba? Or isa ka, sinasabi natin ito sila ay human na special in the sight of God, no? Na paano natin nauunawaan ng family niya, paano natin unawain, hindi na siya nakakaintindi, pero yung family niya kasi member mo sila so, parang ganun. Yes, correct po yan. Thank you. Yes, thank you very much. Sige. May nagtataas pa ba ng kamay? Si Miss Jocelyn po, naka-raise hand. Josie? Josie? Yeah, please. Hello? Nawala na ako. Ako ba'y nawala? Siya nawala. Sige. Josie, saan ka? Ayan. Mukhang... Kanina pa daw yun. Okay na po. Kanina pa yun. Okay. Okay. Thank you.
Josie, okay na tayo? Okay na tayo kay Josie? Yes po. Okay. Thank you. All right. Meron pa ba? Wow, grabe. Grabe itong usap natin. So I think, Doc, ganito. Baka lang, may hindsight kami. Baka lang pwedeng i-text sa inyo yung mga tanong, halimbawa lang. Group po, inopen ko po yung personal chat. Pwede naman po doon. Tsaka text. Gusto niyo po ba text? Ito po yung number ko. Gusto may makipag-usap sa inyo ng personal. Yan po. Yan po. Chinat ko na po. Okay, thank you so much. Okay. Sige. Salamat po sa lahat. Maganda lang na makuha natin yung number ni Doc Tesa kasi baka meron tayong i-refer sa kanya na hindi natin ma-accommodate ngayong gabi, pero napakaganda po muli ang ating ganitong pag-aaral kay Doc Tes. Ang laking tulong, lalo na kung malapatan natin ng ating mga karanasan. So, patuloy lang na maging aware at saka patuloy lang tayong maging makatulungin, ganyan. Ate Emma, So, nagre-raise. natin po. Ate Emma, thank you so much, ha? Ate Emma, nagre-raise yata si Ate Lilia ng kanyang... si Ate Lilia nagre-raise ng hand. Okay. Kasi, thank you. Manang Lil. Nakamute siya. Manang Lil, si Kan. Nakamute po kayo, Ate Lil. Ate Lil. Paano natin siya makuha? Ayan, ina-unmute niya lang text po. Natin. Ina-unmute niya pa lang po. Okay, hindi niya siguro makita. Alright. Text natin siya. Lalo niyang hindi makita ito. Manang Lil? Ayan na po. Okay. Okay po. Ayan. Manang, sige. Sarita kayo. Okay, go ahead. Hindi, kinukuha ko lang yung number ni Dr. Tesa para tatawagan ko na lang siya. Ay, nandyan na po. Okay. Good. Nandyan na po sa ating chat yung... Baka po hindi niya makita. Hanapin niyo sa chat natin. Okay, sige. Oo. Hindi ko makita. Ulitin ko na lang. 0999. Siguro. Yes. 313. 8118. 8118. Ay, salamat po, Doc. Opo. Thank you. Doc, gusto kong balikan to. Pinuksan ko yung chat natin. May mga tanong pala dito. Okay po ba tayo, my friends? Magti 10 o'clock na po. Sige lang. Sige, ganito po. Siguro, magti 10 o'clock na. Teka, paano ba to? Ano pa bang hindi natin na? Ang nandito are you okay? Okay pa ba? Ito po, may disorder. Si Beth pala to. Okay. Kay Orfa pala, si Orfa. Let's give Orfa this question. Disorder po ba yung since 3 years old ay ayaw mag-bedsheet o pillowcase? 31 years old na siya ngayon. Yun po yung kay Orfa. 21 years old po. Anak ko yon, middle child. Anak ko sige, po siya. Orfa, sige, go. Anak ko po siya, pero since 3 years old ayaw niya na yung naglalagyan ng punday yung unan, ayaw niya nang may bedsheet. Bakit Kaya ayaw po niya, gusto niya inaalis po niya Tinatanong namin ngayon, 21, college na siya. Bakit ba? Ayaw daw niya, basta ayaw niya. Kaya matipid kami sa bedsheet. Lahat ng katabi niya, tinatanggalan niya ng bedsheet.
Tinatanggalan niya rin. Halimbawa, tatabi siya sa akin, magigising ako, wala na rin punda yung unan ko. So, ganun, parang ang hirap. Pero wala naman akong nakikita na something na abnormal sa kanyang behavior. Very considerate naman siya. Yun lang sa bedsheet lang. Nangyari minsan nung 5 years old siya, ayaw kong ipatanggal ang bedsheet. So, kumuha ako sa mother ko ng bedsheet na yung covered talaga. So, nakita ko siya, nawawala. Yung pala, pumasok siya sa loob. Kasi hindi niya matanggal. Mula noon, napaiyak ako. Kasi parang since 3, parang 2 years ko siyang sinasabihan ayaw talaga. Nung makita ko siya na nawawala, sinira niya talaga yung bedsheet, nakapiraso lang. Sinira niya. Tapos nakita ko, nakalabas lang yung kapirasong ulo. Napaiyak ako kasi sabi ko, may effect sa kanya. Kaya ngayon, hindi ko na sinasaway. Nilalabhan na lang namin yung kalsitas ng unan at saka yung ng bedsheet. Pero ang hirap po 21 na po siya, no? So, 21 na siya. Pwede naman po siyang paliwanagan or kausapin na kung ano yung comfortable for him po ba? Lalaki? Lalaki siya. Kung ano yung comfortable po sa kanya, ay hindi naman po necessarily comfortable din sa ibang tao. So, papaintindi po natin yung respect for other people. So, papaintindi natin na nirespeto natin siya, pero siya din kailangan isipin niya na yung comfort din ng ibang tao. And pwedeng iba yon sa comfort na naiisip niya for himself. Na-try niyo na po ba yon? Napaliwanagan siyang gano'n. Ang sinasabi ko lang, ang hirap maglaba kasi imagine, pag halimbawa yung kutsyon, tatanggalin mo pa yung talaga sinisira namin para lang malabhan. May time na nung bata siya, umiiyak siya o kaya ngayon Doc, kahit lagyan ko ng bedsheet, paggising niya, wala pa rin. Nawawala yung bedsheet at saka ayaw niya talaga. Sabi ko, ayaw niya. Tapos gusto niya madulas yung yung bedsheet, yung cover, yung cover mismo ng bed, not bedsheet. Wala naman ako nakikita na something na problematic. Okay naman siya sa school. Okay naman po siya sa school. Wala naman po siyang problem sa school. Wala siya. Maano yung leadership niya. Kahit sa bahay naman, syempre middle child, medyo parang minsan papansin. Pero hindi naman siya, walang problema ako nakikita Okay. Sige, try to read more kasi hindi na po siya bata, no? Oo nga Bata pa siya at medyo pasaway siya at medyo rebellious ng konti. Medyo makikita mo yung mga medyo defiant siya ng konti pero hindi naman siya din ganun na extreme no? Wala po. Baka may mga idiosyncrasies lang. Alam mo yon, yung mga trip lang talaga na personal na trip na gusto ko lang ng ganito, yung ganyan. So, I think the best way po ipaintindi na hindi ko mo gusto mo, magugustuhan din namin. Yan, na-adult ka na, yan ganyan. Tsaka Doc, meron siyang unan. Yung unan niya, meron siyang unan sa paa na wala ring punda. Ngayon, nung nagka-girlfriend siya, pagdadalaw sa bahay yung girlfriend, parehong paa nila nakalagay dun sa unan. So kahit saan, halimbawa sa car, dala-dala rin niya. Ay, hirap na. Hindi ko tumigil na ako ng pagsasabi kasi nakakasawa rin kaya Doc na, anak, bakit laging walang bedsheet? Wala na, nilalabhan na lang, parang gano'n. Anyway, sabi ko marirealize din siguro nito pag nag-asawa. Ewan ko, kailan mawawala. Don't wait kasi it takes time to process things. Yun nga po So if you can talk to him po. May iniisip ko nga, meron kaya kaming pagkukulang nung bata siya? Bakit nagkaganon na parang naandoon yung kanyang satisfaction dun sa, parang nasa-satisfy siya. Isipin po natin na may mga kanya-kanyang taste, unique taste ang bawat tao. So, taste. May unique taste, may mga quirks ang mga tao. So, yun po na, don't blame yourself.
Kasi matagal-tagal na rin niya, nakasanayan na din siguro niya. So, siguro try to explain muna tayo sa first base. Kung maiintindihan niya na the concept of respect, which I think he would understand now kasi nasa college na siya eh. So, ayun. Okay po. Oo. Thank you. Wow. Very good. Sige po, salamat po. Yun nga po, ibinigay po ni Dr. sa yung kanyang number so we can raise or lift up some of our questions and she will be able to help us. Dr. Tesa, thank you again. Thank you Madam po Chair sa lahat. Lilibet, take it away. Yes po. Ayan, sige. Salamat po ng marami ulit, Ma'am Tesa, at sa iyong katyagaan. No? Matatapos na po tayo. Meron pa po tayong isang topic na lang next December. By December po, papa-remind po sa atin ulit ng ating ni Hana at saka ni Weng yung ating pong session kung kailan. Ano po. So, marami na pong napadagdag sa ating mga kaalaman. No? At napakahalaga din nito as workers, as teachers, no, as parents at saka as community worker. Sana po ay itong ating mga nakita, nalaman at naibahagi sa atin ay maibahagi din po natin sa iba. Yun naman po ang ating main purpose, the ultimate purpose of this training ay yung maibahagi natin to sa iba. Kaya nga po, ikakascade po natin. So, let's also prepare ourselves for the cascading. Ano po, equip po natin, mag-review din po tayo. Tiyakin lang po din natin na yung mga materials po na ibinahagi sa atin ay meron din po tayo para meron po tayo mare-review. Okay. And then, yun nga, open naman po si Ma'am Tesa para sa ating mga katanungan or mga personal na mga kailangang malaman pa. So, thank you again sa lahat at magandang gabi. Inaabot tayo ng gabi pero napakaganda at napakahalaga ng ating mga discussions. Thank you very much po sa ating lahat. Thank you. Thank you so much. We say So, goodbye. po. Hingin po natin, sorry po. Oo, sige Hana. Yeah. Kung wala na pong may sasabihin dahil baka hindi makatulog dahil hindi nasabi. Hilingin po natin ang ating kapatid na Allen para po pangunahan tayo sa ating closing prayer. Sige po, tayo po'y manalangin. Naririnig niyo po ako? Yes, darling. Tayo po'y manalangin. Father God, thank you for the richness of thy blessings this day. Help us to become more obedient and docile to uphold your word and teaching, to make our family, church, community to become your kingdom. Help us to embrace the worth and safety of each other, especially to our young ones. May you always equip us in becoming a true instrument of peace, genuine time, and life. Continue to bless us, Father, with the Spirit, willing to give the power of your love physically and to deliver the voice of self-empowerment emotionally. Continue to empower and anoint Dr. Tesa in so many ways she may minister and transpire your vision, Father. Forgive us and make our hearts in tune to our little ones whom you bestowed your kingdom. We pray these things in Jesus Christ who loves the little children. Amen. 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 Bye. Thank you po. Thank you. God Salamat bless po. everyone. Good evening sa lahat. God bless. Thank you po. Thank you. Good night. Thank you. God bless everyone. Bye-bye po. Bye. Bye po.